Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, GB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, Men Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, Re-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodato, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito, ialay ko sa'yo. DepEd ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O DepEd ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito, ialay ko sa'yo. DepEd ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O DepEd ako'y saludo sa'yo. Saludo,
bagyo, mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan, kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating, Sa di inaasahang oras, kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto, tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go!
Today's reflection. Jeremiah chapter 31 verse 3 says, I have loved thee with an everlasting love. Therefore with loving kindness have I drawn thee. The Lord of life and glory clothed his divinity with humanity to demonstrate to man that God, through the gift of Christ, would connect us with him. Without the connection with God, no one can possibly be happy. Fallen man is learned that our Heavenly Father cannot be satisfied until His love embraces the repentant sinner, transformed through the merits of the spotless Lamb of God. The work of all the heavenly intelligences is to this end. Under the command of their general, they are to work for the reclaiming of those who, by transgression, have separated themselves from their Heavenly Father. A plan has been devised whereby the wondrous grace and love of Christ shall stand revealed to the world. In the infinite price paid by the Son of God to ransom man, the love of God is revealed. This glorious plan of redemption is ample in its provisions to save the whole world. Sinful and fallen man may be made complete in Jesus through the forgiveness of sin and the imputed righteousness of Christ. In all the gracious deeds that Jesus did, he sought to impress upon man the parental, benevolent attributes of God. Jesus would have us understand the love of the Father, and he seeks to draw us to him by presenting his parental grace. He would have the whole field of our vision filled with the perfection of God's character. It was only by living among men that he could reveal the mercy, compassion, and love of his Heavenly Father. For it was only by actions of benevolence that he could set forth the grace of God. Christ came to manifest the love of God to the world, to draw the hearts of all men to himself. The first step toward salvation is to respond to the drawing of the love of Christ. It is that men may understand the joy of forgiveness, the peace of God, that Christ draws them through the manifestation of his love. If they respond to his drawing, yielding their hearts to his grace, he will lead them on step by step to full of knowledge of himself. And this is life eternal. Sa pagtinabang ay may kalanguan.
talagsaon nasa sa kahitasan, kamukirang sa lumaki alimahan, bunga sa kalagayan. Kapag ni oro yutang saan, may bulawang may pagluban, yuta mong nagmadagayaon, mga anak mong mahigugmaon. Ipaligod sa bayanihan, iumol sa panaghiusap, sa timumang may mapeya at sa pagtinabangan may kalamluan. Lava de oro, kanimong nagamitan, among kabulahanan. Davao de oro, mapulawanong paraiso, sa naghiusang Davaoenyo. Ang kaanyang makabibihan, talagsaong gasa sa kahitasan, kabukiran sa lumagi alimahan, bunga sa kalagayan. Davao de oro, kanimong nagamitan, among kabulahanan. Davao de oro, mapulawanong paraiso, sa naghiusang Davaoenyo. Davao de oro, dagat tuyutan, buhing bulawan. Davao de oro, dagat tuyutan, buhing One beautiful morning mga ka-Z-Eskwela. Welcome to Radyo Z-Eskwela. Siguradong masaya. Ito po si Teacher JL para sa itong programa hantod alas 12 sa udto karong adlaw. Ug syempre unyang udto lahi na po niyo makauban. And mga ka-Z-Eskwela, again, we welcome you to the first hour of Radyo Z-Eskwela. Today is February 17, 2021. Salamat naman, tapos na ang Valentine's Day. Alright, syempre kauban ninyo si Teacher JL hantod alas 12 ug kay naamang ko dire, syempre makauban po nato si Teacher Donna. Good morning, Teacher Don. Yes, hello! Good morning, Teacher JL! And napakasayang Wednesday sa tanan natong zuking tigpaminaw. Dinhilang sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. How was your Valentine's Day? It was very okay, Teacher JL. Dami kong ganap. Okay, that's great. Yes. Alright, oras natin mga Z-Eskwela, 27 minutes after 10 o'clock in the morning. Oras gatid ka nato sa Mitch Construction and Supply, also brought to us by DB Construction and Supply. And Teacher Donna, magkauban ta hantod alas 12 karong adlaw ug syempre naatay mga lesson presentations as usual, Teacher Donna. And Yes. please let our viewers, our listeners know about today's lesson presentations. Yes, mga kaskwela, for the first hour of our segment for this morning, makakasama po natin si Sir Rex Brian Biranalan, Teacher 2 mula sa Pantukan National High School, and kasama ng kanyang Creative Resource Material Developer na si Ma'am Jennifer C. Baloca, Teacher 2 mula sa Compostela National High School. Pag-uusapan natin sa Grade 11, Earth and Life Science, ang evolving concept of life. Okay, dahil salamat Teacher Donna. Ug at 11 o'clock mga ka-Z-Eskwela, atong matunghayan nato, no? Atong matanaw ang atong isa na pod ka lesson presentation nga ihatag kanato ni Lester J. U. Salao, Teacher 2 of Attorney Orlando Rimado National High School. Kauban ang iyahang Creative Resource Material Developer si Sir Paul John P. Infante, Teacher 1 of Lorenzo S. Sarmiento Senior High School. And at 12 na atay Grade 9 Filipino and at 1 na atay Grade 10 Filipino. So sa ato mga teachers o labi na sa mga estudyante, Teacher Donna nga naa sa Grade 11, Yes. Grade 12, Grade 9 o Grade 10, palihog andam sa inyong mga modules, no, kay atong
syempre mabati atong madungog, atong matanaw ang atong mga lesson presentation sa science o sa Filipino karong adlaw. Teacher Donna, naka-live ta sa Facebook pages nato, palihog. Yes, live po tayo mga kaskwala sa ating Facebook pages at Z-Radio 88.5, DepEd tayo Division of Davao de Oro, and Radyo Z-Eskwela, DepEd Davao de Oro. Right, mamahimo pod kamo nga mutanaw sa atong Radyo Z-Eskwela DDO YouTube channel mga Z-Eskwela. And in case ma-miss niyo ang atong mga presentations today, pwede niyo balikan ang atong mga lesson presentations dito sa atong Radyo Z-Eskwela DDO YouTube channel. O syempre kung naamo yung mga gustong itimbaya, na may gustong i-greet, pwede po kanang sa belated Valentine's greetings, no? Parang hunana. So, comment box nato sa FB Live sa Z-Radio 88.5 FM. Napod sa DepEd tayo Division of Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, DepEd Davao de Oro. Yes. Teacher Donna, napagintay mobile phone. Yes, we also have our mobile phone numbers just in case po hindi kayo makapag-Facebook at nakatutok lamang taka-tune in kayo sa ating radio. Meron po tayong mobile phone number at 0953-211-3492. Again, that's 0953-211-3492. Keep your messages coming, mga kaskwela. Right, and for our first set of greetings, mga Z-Eskwela, we're saying hello to Ma'am Jandel Falcon Agliam, Ma'am Yet Babor Soro, and her companions right there sa grade 4 family niya sa Compostela Central Elementary School. Hello also to Ma'am Grace Mier and Teacher Lynn. Dagan salamat sa papaminaw. Again, mamahimo ng i-copy ang lang ginahimo. Siyempre, natay mga pamaagi para i-reach me dire sa mobile phone o sa atong Facebook Live. And yes, Teacher JL, babatiin ko muna yung kasama namin na si Ma'am Aigli Upisan dahil birthday niya ngayon. Aba, birthday niya. Yes! Oo. Ma'am Aigli, happy birthday. God Sayang bless naman, you. hindi tayo nakapag ready na nga. Sige lang, pwede mamaya. Next time. Okay. Right, Teacher Donna, magsugod na ta. Shall we? Be Yes. ready for a masaya and fulfilling Wednesday to explore the history of life, astronomy, and poetry together with the science and Filipino teachers. Kaya Teacher Donna, Tara na, magklase na ta. Good morning, 11 learners, and to all listeners here on 88.5 Radio Z-Eskwela, Siguradong Masaya. Welcome to our school on air. This is Teacher Rex, your radio teacher for grades 11 Earth and Life Science. Welcome to our second quarter of Earth and Life Science, in which we will be exploring the world of biology. Are you all excited? Great! But before we will start our discussion, make sure you have the following. First is your module. It is a module 21, which is the evolving concept of life based on emerging pieces of evidence. Your notebook, and your pen. Are we all set? All right. Our topic for this morning is all about historical development of the concepts of life. Here are our objectives. First, we have identify the sequence of events of the history of life on Earth. Second, name the pieces of evidence on the evolution of life on Earth. And third, recognize the importance of knowing the history of life on Earth. Before we will start, let us first ignite your mind. Let us see what you already know by answering a few questions. Please bring out your notebook and your pen. Let's start. Okay. Question number 1.
Dinosaurs are reptiles that existed for a very long time. Which era did these organisms evolve? Again, dinosaurs are reptiles that existed for a very long time. Which era did these organisms evolve? Letter A, Cenozoic era. Letter B, Mesozoic era. Letter C, Paleozoic era. Or letter D, Proterozoic era. What is your answer? The correct answer is letter B, Mesozoic era. Let's proceed to number 2. What are the first photosynthetic organisms that grow well on Earth? What are the first photosynthetic organisms that grow well on Earth? Is it letter A, Bryophyllum? Letter B, Cyanobacteria? Letter C, Stromatolites? Or letter D, Zircon crystal? What is your answer? The correct answer is letter B, Cyanobacteria. Let's proceed to number 3. Which types of organisms developed first due to the early environmental conditions on Earth? Again, which types of organisms developed first due to the early environmental conditions on Earth? Is it letter A, eukaryotic and aerobic? Letter B, eukaryotic and anaerobic? Or is it letter C, prokaryotic and aerobic? Or letter D, prokaryotic and anaerobic? What is your answer? The correct answer is letter D, prokaryotic and anaerobic. Let us proceed to number 4. What are called the remains of living organisms used in understanding the history of life on Earth? What are called the remains of living organism used in understanding the history of life on Earth? Is it letter A, bone? Letter B, fossils? Letter C, seeds? Or letter D, shells? What is your answer? Alright, the correct answer is letter B, fossil. Now let us proceed to the last number, which is number 5. The study of history of life is significant in many aspects. The stromatolites played a significant role as a source of evidence. What is stromatolite? The study of history of life is significant in many aspects. The stromatolites played a significant role as a source of evidence. What is stromatolite? Letter A. It consists of layered bacteria and sediment. Letter B. It is formed during volcanic eruptions. Or is it letter C? It is found in animals. Or letter D, it is produced through endosymbiosis. What is your answer? Good. The correct answer is letter A. It consists of layered bacteria and sediment. Did you got it perfectly? Awesome! You did a great job. Now, are you ready to learn? Great! Now let's do what's in. Let's do activity 1. My Life in Timeline. On page 4 of your module. What you're going to do
is you picture out a history of your life. Create a timeline that will reflect the events happened to you in the past. Answer these guide questions also. First, what is a timeline? And second, why is timeline significant? Put all your answers in your notebook. Let's proceed to what's new. Now, for the what's new portion, we're going to do activity 2, timeline of events on page 5 of your module. What you are going to do is simple. Read and analyze the timeline. Arrange the following pictures in order. Write number 1 to 6 under each picture to show the order of appearance of life forms on Earth. You ready? Okay. So here is the timeline of appearance of life forms. At 4.6 to 3.8 billion years ago, the early Earth is said to be violent because of the meteorites and volcanic eruptions. With this condition, zircon crystal was formed. At 3.5 billion years ago, life on Earth initially began with prokaryotes, discovered in sedimentary rock formations called stromatolites. At 3 billion years ago, the first photosynthetic organism thrived the Earth, which is blue-green algae called cyanobacteria. At 2 billion years ago, appearance of the first eukaryotes and the influx of multicellular organisms occurred 1.2 billion years ago. At 500 million years ago, the Paleozoic era, when the trilobites and cephalopods became dominant in the ocean, particularly during the Cambrian and Ordovician. At 251 to 65.5 million years ago, the Mesozoic era, the age of reptiles that has a span of 251 to 65.5 million years ago, divided into Triassic, Jurassic, and Cretaceous period. At 250,000 years ago, the Cenozoic era, recent life and based on paleontological evidence, Homo erectus are evolved. Are you ready now to answer the activity? Alright, let's answer. Now, based on the timeline provided, the first to appear is the volcano, which produced zircon crystals. Second is the appearance of blue-green algae. Third is the appearance of the eukaryotes. Fourth is the appearance of trilobites. Fifth is the appearance of dinosaurs. And lastly, sixth is the appearance of human. Have you answered it perfectly? Very good. Now let's proceed to activity 3, evidence of life on page 6 of your module. The direction is simple. You are going to give an evidence on the given events that occurred on geologic timescale that enables the paleontologist to sequence the history of life. We have here Hadean,
which is the early Earth development. Archean, the period of appearance of the first prokaryotes. Proterozoic Eon, the period of appearance of the first eukaryote. Paleozoic era, the dominance of appearance of trilobites. Mesozoic era, the dominance of dinosaurs. And Cenozoic era, the recent life. Now, what are the evidences to the sequence of history of life? Let's start with Hadean. The evidence for Hadean are zircon crystals. In the Archean, stromatolites. On the Proterozoic Eon, we have protists. On the Paleozoic era, we have trilobites and cephalopod. On the Mesozoic era, we have dinosaurs. And the Cenozoic era is the Homo erectus. We are done with activity 3. Now let's proceed to activity 4. It's a match. Here's what you're going to do. On column A are evidences, while column B refers to certain timeline. Match them by writing the letter of your answer on the space before the number. The column A, we have Homo erectus, eukaryotes, zircon crystal, dinosaurs, and trilobite fossils. On the column B, we have letter A, 4.3 billion years ago, letter B, 2.0 billion years ago, letter C, Mesozoic era, letter D, 250,000 years ago, and letter E, Cambrian period. Now let us answer. On number 1, Homo erectus. What is the certain timeline for Homo erectus? We have the answer is letter D, 250,000 years ago. How about the eukaryotes? The answer is letter B, 2 billion years ago. How about the zircon crystal? Yes, the answer is letter A, 4.3 billion years ago. Number 4, the dinosaurs. The answer is letter C, Mesozoic era. And number 5, trilobite fossils. What is the answer? Correct, that is letter E, Cambrian period. Now before we take a break, I want you to answer activity 5. Name it. It is found on the page 7 of your module. The direction is simple. Name the pieces of evidence on the evolution of life. Write your answer on the space provided. Pick your answer from the terms inside the box. Put your answers in your notebook. We are going to answer the activity 5 after a short break. So don't go away. We will be right back. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation,
NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. And we are back. Are you done with the activity? Great. Let us proceed to activity 5. Name it. Now, what are the words on the box? We have zircon crystal, first eukaryotes, stromatolites, multicellular organisms, trilobite fossils, first prokaryotes, cyanobacteria, and Homo erectus. Now let us put them on the right period. What are the evidences for 4.6 to 3.6 billion years ago? Correct. The correct answer is zircon crystals. How about at 3.5 billion years ago? Yes, stromatolites. How about at 3 billion years ago? Correct. We have cyanobacteria. How about on the 2 billion years ago? The first eukaryotes. On the 1.2 billion years ago, we have multicellular organisms. And the 500 million years ago, the trilobite fossils. And the last one, at 250,000 years ago, we have Homo erectus. Now let us proceed to what is it? The universe is about 4.6 billion years old. Life on Earth probably began only between 3.5 and 4.0 billion years ago. Evidences from fossil records show the emergence of different life forms. The common ancestor of all life was prokaryotic. Since oxygen was scarce on the early Earth, so the ancestral cell must also have been an anaerobic. There are some challenges encountered in searching for the evidence of early life. Cells are microscopic, and most have no parts to fossilize. The tectonic plate movements have destroyed nearly all rocks older than about 4 billion years, and most of our younger rocks have been heated or undergone processes that destroy the traces of biological material. At present, the oldest cell microfossils, or the microscopic fossils, are filaments from 3.5 billion years old rocks in Western Australia. The filaments resemble chains of modern photosynthetic bacteria, and the rocks in which they occur are the remains of ancient stromatolites. The researchers look for biomarkers specific to eukaryotes. Biomarker is a substance that occurs only or predominantly in cells of a specific type. Eukaryotes are organisms having true nucleus. The DNA is enclosed within the nucleus, whereas DNA of most prokaryotes lies enclosed in the cell's cytoplasm.
The first eukaryotes were protists. For life to evolve from simple single-celled organisms to many millions of species of prokaryotic species to simple eukaryotic species to all the protists, fungi, plants, and animals took some time. The first life forms were very basic, and then this allowed for the evolution of more complex life forms. Eukaryotic cells evolved from prokaryotic cells. The evolution of life is brought about the changes in the environment, which are linked to changes in climate and geology. These Earth's environmental changes made the Earth's environment more suitable for a wider variety of life forms. Now let's do Activity 6. Arrange Me. It is found on the page 9 of your module. What you're going to do is, from the given statements below, arrange them to show the origin and evolution of eukaryotes. Number the boxes from 1 to 8, 1 as the earliest. We have here statement letter A, the emergence of first-celled organisms lacking nucleus in environment where oxygen was scarce. B. Photosynthesis and aerobic respiration evolve in some bacterial lineages. C. Fungi, animals, and algae that give rise to plants had evolved in the seas. D. The presence of organic compounds on early Earth. E. Oxygen-producing photosynthetic bacterial cell entered a eukaryotic cell, bacterial descendants evolved into chloroplast. F. Aerobic bacteria live inside the eukaryotic cell. Then descendants of this bacteria evolved into mitochondria. G. Endomembrane system and nucleus evolve through the modification of cell membranes. And H. The modern organisms related by descent. Are you ready to answer? Alright, let's proceed. So the first event is letter D. The presence of organic compounds on early Earth. Second is letter A. The emergence of first-celled organisms lacking nucleus in environment where oxygen was scarce. Third is B. Photosynthesis and aerobic respiration evolve in some bacterial lineages. Fourth is G. Endomembrane system and nucleus evolve through the modification of cell membranes. Fifth is F. Aerobic bacteria lived inside eukaryotic cell. Then, descendants of this bacteria evolved into mitochondria. Sixth is E. Oxygen-producing photosynthetic bacterial cell entered a eukaryotic cell. Bacterial descendants evolved into chloroplasts. Seventh is C. Fungi, animals, and algae that give rise to plants had evolved in the seas. And lastly, H is the eighth. The modern organisms related by descent.
Let us proceed now to what's more. Let us do another activity, which is Activity 7. Time to reveal. It is found on page 10 of your module. Again, the direction is simple. Arrange the jumbled letters or words to reveal the evidence in the history of life on Earth. Write the answer on the space below the grid. First, we have a marine animal first evolved at the beginning of the Cambrian period 542 million years ago, where they dominated the ocean. The given letters are R, I, O, T, L, T, I, E, B. Again, the given letters R, I, O, T, L, T, I, E, and B. And the correct answer is trilobite. The next word is the modern human that have evolved 250,000 years ago. The given letters are E, E, R, C, T, U, S, M, O, H, O. Again, E, E, R, C, T, U, S, M, O, H, O. The correct answer is Homo erectus. The third word, it is a basic cell type which lacks true nucleus. Bacteria, blue-green algae, archaeans, and spirochetes are examples of organisms belonging to this cell type. The given letters are A, K, R, P, O, R, Y, O, T, S, and E. Again, A, K, R, P, O, R, Y, O, T, S, E. The correct answer is prokaryotes. The next word is these are giant reptiles that roamed the earth during the Mesozoic era. These are giant reptiles that roamed the earth during the Mesozoic era. The given letters are R, U, O, S, D, N, I, A, S. Again, R, U, O, S, D, N, I, A, S. The correct answer is dinosaurs. The last word. This basic cell type possesses a true nucleus that contains DNA. The given letters are A, K, R, U, E, Y, O, T, S, E. Again, A, K, R, U, E, Y, O, T, S, E.
The correct answer is eukaryotes. Have you answered it perfectly? Very good. Now let's have another activity. We have activity 8, the origin of life. The direction is simple. You are going to create a concept map that will discuss how life originated and evolved based on emerging pieces of evidence using the concepts inside the box. What are the words? We have history of life, eukaryotic cell, prokaryotic cell, stromatolites, fossils, variation among organisms, molecular DNA, adaptation, photosynthesis, scarcity of oxygen, biomarkers, and organic monomers. Again, history of life, eukaryotic cell, prokaryotic cell, stromatolites, fossils, variation among organisms, molecular DNA, adaptation, photosynthesis, scarcity of oxygen, biomarkers, and organic monomers. Put your answer on your notebook. Before we will have our short break, I want you to see Activity 9. It's TMG, Transformations, Mass Extinctions, and Geologic Changes on page 11 of your module. The direction is very simple. Earth's history is marked by a series of transformations, mass extinctions, and geologic changes that have taken place over the course of 4.6 billion years. You're going to place the given events on the corresponding time it occurred. Check on it and answer it. And we're going to check if your answers are correct after our short break. Do you have questions so far? We will be back after a couple of minutes. Don't go away. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Welcome back, grade 11 learners. We are still in tune with Earth and Life Science, and we are on our last part of our discussion. So, let us proceed with the Activity 9, Transformations, Mass Extinctions, and Geologic Changes. Let us answer this. What are the events and their transformation? The answers are: first evidence of life, oldest fossils, first evidence of soft-bodied animals, the Cambrian explosion, first land plants and fish, first mammals and dinosaurs, first birds, first hominids, the modern humans. How about on the mass extinctions? We have
50% invertebrate genera, dinosaurs, and 60 to 80% of all species, 25% of marine invertebrate families, and many woodland plant-eating herbivores. How about on the geologic changes? Formation of great oceans. Continents begin shifting. Rodinia supercontinent breaks up. Pangea supercontinent breaks up. Inland seas dry up. And global ice ages. Alright, let us proceed to activity 11, the sequence of events. What you're going to do is simple. Below are some key events happened in the past. Create a timeline that will show the sequence of events of the history of life. Use the information below as your guide. You may just use the keywords as part of your timeline. So let us identify the keywords. We have modern humans, first mammals, land plants, eukaryotes, prokaryotes, multicellular organisms, animals, fossils of early sponges, and carnea. Now, what could be the sequence of events? So the answer is, at 3.5 billion years ago, you have there prokaryotes. And then at 1.6 to 2.1 billion years ago, simple eukaryotes. 1.1 billion years ago, we have multicellular organisms. At 665 million years ago, animals and sponges. At 560 million years ago, we have carnea. At 416 to 359 million years ago, land plants. At 210 million years ago, first mammals. These are the Eosostrodon. And at 2.3 to 2.4 million years ago, that's Homo sapiens. Did you get it perfectly? Good. Now let's proceed to what I have learned. So activity 13, we have here what we call complete me. So there are words in the box and you're going to fill it into the blank spaces on the given paragraph or passage. So what are the words inside the box? We have stromatolites, human beings, 4.6 billion years ago, Cenozoic, Earth, ocean, zircon crystal, Mesozoic era, 3.0 billion years ago, and Homo erectus. Are you ready to answer this activity? Great! Now let us proceed to the answers. About blank. What's the answer here? We have about 4.6 billion years ago, the Earth was formed as the solar system came into existence with the other planets rotating around the sun. Blank is said to be geologically violent. What is the answer for this? We have Earth. Earth is said to be geologically violent because of the continuous bombardment by meteorites and volcanic eruptions. With this condition, minerals were formed from the elements and compounds contained in the molten material. The oldest material found on Earth is the zircon crystal. That is estimated to be 4.3 billion years old. Life on Earth is believed to begin 3.5 billion years ago with single-celled prokaryotes.
as discovered in sedimentary rock formations called stromatolites. As early as 3.0 billion years ago, the first photosynthetic organisms thrived the earth, which is blue-green algae called cyanobacteria. It was 2.0 billion years ago when the first eukaryotes appeared and the influx of multicellular organisms occurred. 1.2 billion years ago, during the Paleozoic era, which lasted 542 to 251 million years ago, the Cambrian and Ordovician period has been known as the Age of Invertebrates, when trilobites and cephalopods became dominant in the ocean. The Mesozoic era is the age of reptiles that has a span of 251 to 65.5 million years ago, divided into Triassic, Jurassic, and Cretaceous period. Cenozoic is the era of recent life, and based on paleontological evidence, Homo erectus have evolved 250 years ago. Human beings are the only surviving species and one of the living evidences that life have existed on Earth. Did you get it perfectly? Very good. Now let's proceed to what I can do. The direction is here. You may pick one of the questions to answer in this area. We have first, if the multicellular organisms from the unicellular organisms, can you tell that all the species or organisms are related with one another? Why do you think so? Number two, if you are one of the environmentalists and was assigned in one of the forests in the Philippines, which happened to be the location of some endangered species, what are the plans that you would organize to ensure the conservation of the species of the flora and fauna present in your assigned area? Number three, write a short poem that will discuss the importance of knowing the concepts of the history of life to human beings and other living organisms. Put all your answers in your notebook. Now for the assessment. It is found on the page 15 of your module. You're just going to read the following questions and choose the letter of the correct answer. Write your answer on a separate sheet of paper or on your notebook. Do you have any questions? Since there is none, so that's the end of our discussion this morning. I hope you have learned a lot from this module and, of course, to our discussion. So that's the end. Ang sayan-sayang matuto sa radyo pag Radyo Z-Eskwela ang kasama mo. See you again next time. Paalam! Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Sikinia,
Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangit, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland D. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banians. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arais. Klase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, edukasyo'y susulong. Kaya halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! You're all still tuning in to 88.5 FM Z Radio, Ziguradong Lingaw. Siguradong kuya! And this is your program, Radio Z-Eskwela. Siguradong masaya! Oras na ito mga Z-Eskwela, 21 after 11 o'clock in the morning. Time check is brought to us by Pahati Construction and WM Construction. Ito pa rin po ang tambalan Teacher JL. And this is Teacher Donna. And natunghayan niyo po ang lesson presentation na binigay sa atin ni Sir Rex Brian B. Ranalan, teacher po Pantukan National High School, Senior High School, and with his creative resource material developer, Ma'am Jennifer C. Baloca, teacher 2 of Compostela National High School, Senior High School. Alright, so speaking of our presenter, Teacher Donna, he is with us right now. Please welcome, ladies and gentlemen, Sir Rex Brian B. Ranalan. Good morning, Sir Brian. Good morning, sir. How do we call you? Brian or Rex. Okay, you're Rex. I'm Brian. Yes, Okay. Sir Rex. Rex. All right, Sir Brian, congratulations for a job well done because you're finished with your lesson presentation. Kaso napaka-complicated ng kanyang lesson presentation. But yes, it was well presented, Teacher Donna. And because you are done with your presentation, we have some questions for you, Sir Brian. And the questions will be given to you by Teacher Donna. Okay? Sir Brian, Sir Rex, handa ka na ba sa mga questions natin for you? Yes po. Okay, sige Sir Rex. For our first question, what is the difference between trilobites and stromatolites? Again, Sir Rex, what is the difference between trilobites and stromatolites? Okay, so for that question po, the difference between the two is that stromatolites, when we say stromatolites, these are non-living organisms. These are rocks in which it is actually a sedimentary rock which was formed from the remains of cyanobacteria in the ancient world, so or the ancient times. So when we
talk about trilobites, these are the first living organisms that thrived the early Earth. So that's the difference between the two. Yes, we're talking about ancient times. Pag sinabi ba nating ancient times, Sir Brian, we're talking about 100 million years ago, something like that? Something like million years ago or 1,000 years ago. Okay, salamat. And we're now to we're down to our second question. Okay, so Rex, why is it that anaerobic organisms first existed during the early development of Earth? Why is it that anaerobic organisms first existed during the early development of Earth? Anaerobic organisms existed during the early times or the early Earth. It is because oxygen is very scarce during the formation of the planet or the early formation of the planet. That is why organisms that could thrive in that particular environment are organisms that will survive without the presence of oxygen or if there's a little amount presence of oxygen. So magdedepende yan sa adaptability ng species natin. Right. Okay, for our last question, Sir Rex, what is the importance of knowing the history of life on Earth? What is the importance of knowing the history of life on Earth? This is the most important question. It is because we can through studying the early history of the planet, we can really explain why life had existed in this planet and how is life being existed on this particular planet. We can know that we already know that Earth is the only planet in the solar system that can support life. So we need to know what are the different phases that the planet had undergone before it can support life. So we can say that life in the planet is not like it was not given magically, but it had undergone different processes before life is possible in this particular planet. Okay, salamat naman at we are existing, no? Yes. Okay. And we're eating. Okay, oras natin mga Z-Eskwela, 26 after 11 o'clock. And there you have it, Sir Rex Brian Biranalan talking about evolving concept of life. But before we let you go, Sir Brian, would you like to greet anyone? Hello po sa lahat ng mga teachers from Pantukan National High School, both in junior high school and senior high school. Also, to my creative content developer, Ma'am Jen from Compostela National High School. So, ayan. Wala na, sa bahay niyo. Okay, hi. Parents. My parents are, my mother is in the DepEd, so nakikinig din siya. So, kaya nga I was asking you to greet me. Okay, dahil salamat Sir Rex Brian Biranalan, together with your resource material developer, si Ma'am Jennifer C. Baloca. We hope to see you next time. All right. Take care as you go back home, Sir Brian. All right, Teacher Donna, we have our next lesson presentation. Yes, for our next presentation, Teacher JL, we have grade 12 physical science to be presented by Sir Lester J. U. Salao, Teacher 2 from Attorney Orlando S. Remando National High School, along with his creative resource material developer, Sir Paul John P. Infante, Teacher 1 from Lorenzo S. Sarmiento Senior High School. And pag-uusapan natin sa grade 12 physical science, ancient Greek astronomy. Right, that's very interesting, Teacher Donna. Yes. Kaya, Teacher Donna, tara na, magklase na ta! Good morning, beloved listeners and grade 12 students of Davao de Oro. Tara, magklase na ta! Tara! Sige, let's go! And grade de Oro. This is Teacher JJ, your companion for today. You are listening to Z Radio
88.5 Radyo Z-Eskwela. Siguradong kuyaw, siguradong lingaw. You can also listen and watch this episode via live stream at Z Radio 88.5 and DepEd Tayo Division of Davao de Oro Facebook pages. I know this subject is one of your most awaited subject here in Radyo Z-Eskwela. And this subject will bring you new learnings and amazing lessons that will make your understanding of scientific concepts deeper. So, what are you waiting for? Let's begin this very exciting topic. Kindly bring with you your module, your notebook and pen, all throughout the discussion, so you may take down notes, learnings, and as well as questions for clarifications. The following are some reminders in using your module. Number 1. Use the module with care. Do not put unnecessary mark on any part of the module. Use a separate sheet of paper in answering the exercises. Number 2. Don't forget to answer what I know before moving on to the other activities included in the module. It is a multiple choice activity that aims to check what you already know about the lesson to take. Number 3. Read the instruction carefully before doing each task. As for this episode, I will be with you as we accomplish some of the tasks and activities for the Quarter 2, Module 1 of the subject Physical Science. Number 4. Observe honesty and integrity in doing the tasks and checking your answers. Number 5. Finish the task at hand before proceeding to the next. Number 6. Return this module to your teacher or facilitator once you are through with it. Before we proceed to our lesson, let's have first our pre-assessment. What I know in our module on pages 2 to 3. Unscramble the letters of each word related to ancient astronomy using the clues that describe it. Write it in your big notebook. Number 1. They are much noted for their contributions in different fields. They were not only great philosophers, but great scientists and mathematicians as well. Go! The correct answer is Greeks. Number 2. It claims that the planets move in a complicated system of circles. This model also became known as the Ptolemaic system. Go! The correct answer is Ptolemaic. Number 3. The shape of the Earth, it has bulging equator and squeeze poles. Go! The correct answer is oblate spheroid. Number 4. It was believed to be in a fixed position in the sky. However, when the Greeks traveled to places nearer the equator, like Egypt,
they notice that it is closer to the horizon. Go. The correct answer is North Star. And for our last question, number 5, a student of Plato and considered as one of the great philosophers of his time. His earth-centered view dominated for almost 2,000 years. Go. And the correct answer is Aristotle. Congratulations, my dear students. Today, we will continue to discover a new lesson. And can you guess our topic for today? By listening to the song Round and Round Space Song. Just write and answer some follow-up question during our break. Kindly listen, and if you know the song, you can just sing with it. Hoagie? Hoagie! Where are you? Pink Fong! Hoagie! Pink Fong! Round and round. Round and round and round, round and round and round. Every planet goes round and round and round. How? The Earth in space goes round and round, round and round, round and round. The Earth in space goes round and round all day long. The moon in space goes around the earth, around the earth, around the earth. The moon in space goes around the earth all month long. The Earth in space goes around the sun, around the sun, around the sun. The Earth in space goes around the sun all year long. Round and round and round, round and round and round. Every planet goes round and round and round. The planets go round and round, round and round, round and round. The planets go round and round all day long. Excellent! You are a great singer. So, can you now guess what is our topic for today? From the lyrics of the song? Hurry up and tell me your guess. Yes, you are right. Our topic for today is about astronomy. But before we proceed, let's have a break. We will be right back after a few reminders. So please, don't change frequencies. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. And we are back. Once again, this is 88.5 Radio Z-Eskwela. Ziguradong kuyaw, ziguradong lingaw. To continue our discussion, I am going to present the objectives of this lesson. At the end of this discussion, the grade 12 students will A. Know and discuss the thoughts of philosophers about the shape of the earth.
B. Identify and describe the size of the earth. And C. Appreciate the significance and the importance of the shape of the earth. I believe that all of you are very much ready and prepared to listen right now. So, open your modules on page 7 and focus your ears to listen, and do not change stations, because after this, we will ask corresponding questions based on the discussion given. In our discussion, we are going to use this key term as follows. Oblate spheroid. The shape of the earth, it has bulging equator and squeeze poles. Solstice. It is either of the two times in the year, the summer solstice and the winter solstice. When the sun reaches its highest or lowest point in the sky at noon, marked by the longest and shortest days. Eclipse. It is an obscuring of the light from one celestial body by the passage of another between it and the observer, or between it and its source of illumination. Heliocentrism. The astronomical model in which the earth and planets revolve around the sun. Geocentrism. Any theory of the structure of the solar system or the universe in which Earth is assumed to be at the center of it all. Have you ever wondered what the philosophers in ancient astronomy thought about the shape of the Earth? Around 500 BC, most Greeks believed that the Earth was round, not flat. It was Pythagoras and his pupils who were first to propose a spherical Earth. In 500 to 430 BC, Anaxagoras further supported Pythagoras' proposal through his observations of the shadows that the Earth cast on the moon during a lunar eclipse. He observed that during a lunar eclipse, the Earth's shadow was reflected on the moon's surface. The shadow reflected was circular. Around 340 BC, Aristotle listed several arguments for a spherical Earth, which included the positions of the North Star, the shape of the moon and the sun, and the disappearance of the ships when they sail over the horizon. For the North Star, it was believed to be at a fixed position in the sky. However, when the Greeks traveled to places nearer the equator, like Egypt, they noticed that the North Star is closer to the horizon. For the shape of the sun and the moon, Aristotle argued that if the moon and the sun were both spherical, then perhaps the Earth was also spherical. For the disappearing ships, if the Earth was flat, then a ship traveling away from an observer should become smaller and smaller until it disappeared. However, the Greeks observed that the ship became smaller and then its hull disappeared first
before the sail, as if it was being enveloped by the water until it completely disappeared. Ancient scholars tried to provide proof of a spherical Earth and its circumference through calculations. It was Eratosthenes who gave the most accurate size during their time. While he was working at the Library of Alexandria in northern Egypt, he received correspondence from Syene in southern Egypt, which stated that a vertical object did not cast any shadow at noontime during the summer solstice. But this was not the case in Alexandria, where at noontime during the summer solstice, a vertical object still casts a shadow. These observations could only mean that the sun during this time in Alexandria was not directly overhead. Eratosthenes then determined the angle the sun made with the vertical direction by measuring the shadow that a vertical stick cast. He found out that in Alexandria, the sun makes an angle of 7.2 degrees from the vertical, while 0 degrees in Syene. To explain the difference, he hypothesized that the light rays coming from the sun are parallel, and the earth is curved. From his measurements, he computed the circumference of the earth to be approximately 250,000 stadia, or a stadium is a unit of measurement used to describe the size of a typical stadium at the time, about 40,000 kilometers. Our understanding about the different heavenly bodies can be credited to the important findings of the following Greek astronomers. First, Anaxagoras. Anaxagoras was able to explain what causes the phases of the moon. According to him, the moon shone only by reflected sunlight. Since it is a sphere, only half of it illuminated at a time. This illuminated part that is visible from the earth changes periodically. Second, Eudoxus. Eudoxus proposed a system of fixed spheres. He believed that the sun, the moon, the 5 known planets, and the stars were attached to these spheres, which carried the heavenly bodies while they revolve around the stationary earth. Next, Aristotle. Aristotle was a student of Plato. For him, the earth is spherical in shape, since it always casts a shadow when it eclipses the moon. He also believed that the earth was the center of the universe. The planets and stars were concentric, crystalline spheres centered on the earth. We also have
Aristarchus. Aristarchus is the very first Greek to profess the heliocentric view. The word helios means sun. Centric means centered. This heliocentric view considered the sun as the center of the universe. He learned that the sun was many times farther than the moon, and that it was much larger than the earth. He also made an attempt to calculate the distance of the sun and the moon by using geometric principles. He based his calculations on his estimated diameters of the earth and moon and expressed distance in terms of diameter. However, the measurements he got were very small and there were a lot of observational errors. Eratosthenes, the first successful attempt to determine the size of the earth was made by him. He did this by applying geometric principles. He observed the angles of the noonday sun in two Egyptian cities that were almost opposite each other. Syene, now as one in the south, and Alexandria in the north. He assumed they were in the same longitude. Next, we have Hipparchus. Hipparchus is considered as the greatest of the early Greek astronomers. He observed and compared the brightness of 850 stars and arranged them into order of brightness or magnitude. He developed a method for predicting the times of lunar eclipses to within a few hours. Aside from this, he also measured the length of the year to within minutes of the modern value. We also have Claudius Ptolemy. He believed that the earth was the center of the universe. His Ptolemaic model claimed that the planets moved in a complicated system of circles. This geocentric model also became known as the Ptolemaic system. Claudius Ptolemy developed a model that was able to explain the observable motions of the planets. According to the Ptolemaic mode, the sun, the moon, and the other planets move in circular orbits around the earth. However, if observed night after night, these planets move slightly eastward among the stars. At a certain point, the planet appears to stop, then moves in the opposite direction for some time, after which it will resume its earthward motion. This westward drift of the planets is called retrograde motion. To justify his Earth-centered model, using retrograde motion, he further explained that the planets orbited on small circles called epicycles, revolving around large circles called deferents. And we will be back. Don't change any frequencies because we will be back after this short break. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated,
Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. And we are back. What an awesome discovery we have here about ancient astronomy. Right, grade 12 student listeners? Since we had lots of learnings about the ancient astronomy, it is now the right time to apply these learnings we have gained based on the discussion. It's assessment time! We are going to do some assessment to test if you really listen all along. But before doing so, get your notebooks and your ball pens ready and answer the questions that I will be giving to you. I think your notebooks and ball pen are already ready. So, we are going to start the assessment. Open your module in pages 12 up to 13. You are going to choose the letter of the best answer of ancient astronomy as I am going to dictate it. Please listen properly, grade 12 students, so that you can catch up and give the right answer on the given questions. So, are you now ready? I think everybody is ready now. Let's start! Our first question. Which of the following is the shape of the earth according to ancient Greeks? Again, which of the following is the shape of the earth according to ancient Greeks? A. Cylinder, B. Octagon, C. Flat disc, or letter D. Sphere. Go! Come on guys, the clock is ticking. Start writing your answer. And the correct answer is letter D, sphere. Our second question. What is the shape of the earth as described by modern astronomy? Again, what is the shape of the earth as described by modern astronomy? A. Ellipsoid, B. Oblate spheroid, C. Hyperboloid, and letter D. Oblate paraloid. Go! Okay, the correct answer for question number 2 is letter B, oblate spheroid. Congratulations on those who got it right. For our third question, which of the following ancient Greek philosophers computed for the circumference of the earth? Again, which of the following ancient Greek philosophers computed for the circumference of the earth? Letter A, Anaxagoras. Letter B, Pythagoras. Letter C, Eratosthenes. And letter D, Aristotle. Tick-tock, tick-tock. Time is running.
Write your answers. And the correct answer for question number 3 is letter C, Eratosthenes. Fourth question. According to Eratosthenes' computations, what is the circumference of the earth? According to Eratosthenes' computations, what is the circumference of the earth? A. 250,000 stadia. B. 7.2 stadia. C. 500 stadia. And letter D. 40,000 stadia. The correct answer is letter A, 250,000 stadia. Congratulations to those who got it right. For our fifth question, which of the following is 250,000 stadia equal to? Again, which of the following is 250,000 stadia equal to? A. 40,000 kilometers. B. 40,000 miles. Letter C. 40,000 meters. And letter D. 40,000 inches. Go! And the correct answer is letter B, 40,000 kilometers. Question number 6. In which of the following events can the circular shadow of the Earth be observed most notably? Letter A, solar eclipse. Letter B, summer solstice. Letter C, lunar eclipse. Letter D, winter solstice. Again, in which of the following events can the circular shadow of the Earth be observed most notably? A. Solar eclipse. B. Summer solstice. C. Lunar eclipse. And letter D. Winter solstice. Time is running. Write your answer. And the correct answer is letter C, lunar eclipse. Seventh question. Which of the following describes the position of the North Star if you go nearer the equator? A. Closer to the horizon. B. Farther away from the horizon. C. The North Star is fixed wherever you are on the earth. And letter D. It disappears completely. Again, which of the following describes the position of the North Star if you go nearer the equator? A. Closer to the horizon. B. Farther away from the horizon. C. The North Star is fixed wherever you are on the earth. Letter D. It disappears completely. And the correct answer is letter A, closer to the horizon. Number 8. Which of the following can be observed of a cruising ship if the Earth is a flat disk? A. It will shrink then, only the sail will be visible
until it completely disappears. Letter B. It will become bigger and bigger. Letter C. It will not change its size. And letter D. It will become smaller and smaller until it disappears. Again, which of the following can be observed of a cruising ship if the Earth is a flat disk? A. It will shrink, then only the sail will be visible until it completely disappears. Letter B. It will become bigger and bigger. Letter C. It will not change its size. And letter D. It will become smaller and smaller until it disappears. Go! And the correct answer for question number 8 is letter D. It will become smaller and smaller until it disappears. Question number 9. During which time did Eratosthenes observe the shadows cast by a vertical stick? A. Noontime in summer solstice. B. Noontime in winter solstice. C. During a lunar eclipse. Letter D. During a solar eclipse. During which time did Eratosthenes observe the shadows cast by a vertical stick? A. Noontime in summer solstice. B. Noontime in winter solstice. Letter C. During a lunar eclipse. And letter D. During a solar eclipse. Go! Time's up. The correct answer is letter A. Noontime in summer solstice. And for our last question, question number 10. According to Eratosthenes, which of the following explains why a vertical stick casts a shadow in Alexandria but not in Siena? 1. The sun is directly overhead in Siena, while in Alexandria, it is only almost directly overhead. 2. The light rays coming from the sun are parallel and the earth is curved. 3. The light rays coming from the sun are curved and the earth is flat. Number 4. The sun is directly overhead in Alexandria, while in Siena, it is only almost directly overhead. Again, according to Eratosthenes, which of the following explains why a vertical stick casts a shadow in Alexandria but not in Siena? Number 1. The sun is directly overhead in Siena, while in Alexandria, it is only almost directly overhead. Number 2. The light rays coming from the sun are parallel and the earth is curved. Number 3. The light rays coming from the sun are curved and the earth is flat. Number 4. The sun is directly overhead in Alexandria, while in Siena, it is only
almost directly overhead. The choices are letter A, 1 only. Letter B, 1 and 2. Letter C, 3 and 4. And letter D, 2 and 4. Again, A, 1 only. B, 1 and 2. C, 3 and 4. And letter D, 3, 2 and 4. Go! Time's up! The correct answer for the last question is letter B, 1 and 2. Congratulations to those who got it right. It's time to What I Have Learned. Oops! Grade 12 student listeners, do not forget to start your sentences with what I have learned. In today's lesson, what I have learned that the earth casts a circular shadow on the moon during a lunar eclipse. I also learned that the North Star has different positions depending on the location of the observer. I also learned that the moon and the sun are both spherical. A sailing ship becomes smaller and then its hull disappears first before the sail, as if it is being enveloped by the water until it completely disappears. Lastly, I have learned that the angle of the sun with the vertical direction at the noontime during a summer solstice varies from place to place. So, grade 12 student listeners, did you enjoy your discovery for today about ancient astronomy? Did you find it interesting to share it with others? What you have learned from today's learnings? So, keep learning and keep discovering until tomorrow for our new discovery lessons to enjoy only here in Z Radio 88.5 Radyo Z-Eskwela. Siguradong kuyaw, siguradong lingaw. And this is your teacher JJ saying, God bless and have a great day. Radyo Z-Eskwela Executive Committee. The School's Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin, CESO 5. Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan. OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco. School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Eldecris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangit, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. U, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riwen Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian Anhara L. Martesio, William R. Ranara,
Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istaniol, Richard H. Arellano, Glee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhan bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun ka siya'y susulong. Kaya, halika na, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Handog ng DepEd Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya! Let's go! Padahal hapon mong naminaw sa programang siyempre lingaw o siguradong masaya. Kini ang Radyo Z-Eskwela. Ito po, Teacher JL. And this is Teacher Donna. Oras na ito mga Z-Eskwela, 15 minutes after 12 o'clock. Oras gatid ka na ito sa Mitch Construction and Supply and Archicons Architectural Construction and Supply. We are done with our first two lesson presentations, but we would like to thank our lesson presenter or content presenter for grade 12 physical science, si Sir Lester J. U. Salao of Attorney Orlando S. Simano National High School, and Sir Paul John P. Infante, Teacher 1 of Lorenzo S. Sarmiento Senior High School, talking about ancient Greek astronomy. Salamat and congratulations po sa inyong dalawa. Okay, Teacher Donna, we're running out of time, but before we say goodbye, before we bid you goodbye mga Z-Eskwela, we're just gonna give way sa itong mga greetings. Oo, sige. Magpapabati si Ma'am Mary Alviceras and Ma'am Marby Maket-Piket. Good morning, watching from home sa Maparat, Compostela West District, Davao de Oro. And to Ma'am Judith Serrano and Annabel Hamero, Amelia Raut Paz, and Alma Bandoquillo Ibuhia. Good morning! Maayong pagpaminaw sa inyong tanan. And wanna say hello also to Merly P. Martir and to our sharer Ruth Migano and Nelson Kasupang Hinampas. And nagpapasabi si Ma'am Thelma Cadiz Bataluna Nanali. Good morning, Sir JL and Ma'am Donna, still watching Z-Eskwela. Hello, Ma'am Thelma. Maayong pagpamino. Dapat bigyan na ng badge ito si Ma'am Thelma. Oo. Oo, laging nakikinig yan. Yes. Alright, we're saying hello and happy listening to Ma'am Amelia Raut Paz, Ma'am Annabel Hamero, Ma'am Judith Serrano, Ma'am Marby Miket-Piket, Mary L.V. Seras, Annalyn Legitimas Moring of Maparat Elementary School, Compostela West District. Hello also to Renaline Marcelo, Ma'am Jelena Canoy, Ma'am Thelma, Ma'am Edith Laurel, Ma'am Jinky Alisuso Osabel of Maparat, Ma'am Carmelita Taripe from Mipang Elementary School, Ma'am Lea Lina Alaba of Pang Elementary School, Ma'am Vivian Anabia, dan salamat sa papaminaw, Ma'am Gina Biron, Ma'am Amelia Raut Paz, Ma'am Rudsel Espinosa, Mary L.V. Seras, dan salamat sa papaminaw, Ma'am Belia Inot of Compostela, Ma'am Maria Luz Berso Malino, Ma'am Grace Hingpit Francisco, and Ma'am Myrna Cagande Perong, and Teacher Lynn. Dagan salamat sa iyong papaminaw sa tanang naminaw gikan alas 10 sa buntag hantod karuntak na amusod na si kinsa gali Teacher Maymay. Right.
So, sa ngalan po ng bumubuo ng Radyo Z-Eskwela, dahil salamat sa pagpaminaw gikan as just sa buntag hantod karong takna. Isa pong karangalan ang makapaglingkod sa inyo ngayong araw na ito. Ito po si Teacher JM. And this is Teacher Donna. Nagpapaalam hanggang bukas ng tanghali. Teacher Donna. yes. Dahil salamat, dalaygon ang Diyos. Sugata ang adlaw with a smile. Tune in na sa radio, been alive. Bisan na sa man good, listen to the music and it feels so good. Ay gundang ihangtod, napapuntagan pero lingaw man pod. Sa balay man o trabaho, bisan na sa man ka mo adto. Giving you the best music, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pagsibya, Z-Radio. Don't stop. Sa Z-Radio, tagaan mong lingaw. Kay giving you the best music and everything, that's what make us proud. So turn your radio up, don't stop. Chillin' mag-tune in sa radio. All day, all night, diri lang sa Z-Radio. Bisan o gasa pa kapadulong, sa balay man o trabaho. Giving you the best music and everything, diri lang sa Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pagsibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pasibya, Z-Radio. Kay ang adlaw siguradong lingaw, dili magpaulahi kay siguradong tuyaw. Para sa Bulawanon na probinsya, Z-Radio. Sa Bulawanon na Pagsibya, Z-Radio. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Tingog Party List, Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Mabanglo Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, V-Ing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Bertodazo, Apex Mining Company Incorporated, and Icon Builders and Supply. Laging handa. Laging handa. Bahatag tuyot sunog lindol bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ngang paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya
maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Hoy, tara, magklase na ta! Tara, tara! Sige, sige! Let's go! Kunin na ang radyo, hanapin ang Z-Radio. Halika na at makinig, mag-aaral tayo! Sa Radyo Z-Eskwela, makinig, matuto. Sa Radyo Z-Eskwela, may matutuhang bago. Sa Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. Davao de Oro, Radyo Z-Eskwela. Umulan man umaraw, ganun ka siya'y susunod. Oras na to karon, it's already 12:27 na sa Udto. Again, alas 12:27 na sa Udto. And of course, time check hatod ka nato ni Vice Governor Maria Carmen Zamora. Ayan, welcome back po sa ating programang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya on its Wednesday edition. Ayan, so once again, maayong Udto no sa tanan natong mga Zuking listeners, saan mang dako po kayo naroroon ngayon. And of course, as we continue our program, ako po inyong makakasama. This is Ma'am Maymay Resman. Samahan niyo po ako hanggang alas 2 ng hapong ito. Ayan, so nasimula na kanina ni Sir JL and Ma'am Donna ang ating programa kung saan they already presented our first two lesson presentations, the grade 11 Earth and Life Science, and on grade 12 is the Physical Science. So ngayong hapong ito, dadako tayo sa ating asignaturang Filipino, kung saan atin pong makakasama ang ating content presenter maya-maya lamang po. Kaya ihanda nyo na ang inyong mga katanungan at iba nyo pa pong mga mensahe. So ayaw mo pagduha-duha sa pagpadangat ni Ana sa amuano. Sa live na live gihapon kita karon mga kazi via Facebook Live. So live kita at Z-Radio 88.5. Live usap kita sa DepEd tayo Division of Davao de Oro and Radyo Z-Eskwela DepEd Davao de Oro. So once again, feel free to comment sa atong mga comment boxes para po sa inyong mga mensahe, and we are inviting you to send your mga pangutana kung doon na mo yung mga kalibog. And yes, of course, alang sa mga na-miss ninyo nga mga episodes or kung doon na mo yung mga episodes nga gusto ninyong i-review, no, balikon og tan-aw, so pwede kaayo. So mamahimo ka mo nga bisita sa ato ang YouTube channel. So ato ang YouTube
YouTube channel is Radyo Z-Eskwela DDO. Again, that's Radyo Z-Eskwela DDO. Ayan, so please do like our videos mga kazi and kindly subscribe our YouTube channel para pina-uptick no ma-notify mo kung doon na tayo mga bagong videos nga ato ang i-upload. Hello, maayong udto sa atong mga program sponsors nga sa kanunay gahatag og suporta sa atong programa. So once again, hopefully naniudto na ang tanan sa mga wala pa nangaon hala. Ayon taon mo papas mo og paniudto na mo. Okay, so our third lesson presentation po is para sa ating mga grade 9 learners. Again, inuulit ko ating mga grade 9 learners, handa na ba kayo? Okay, so atin pong pag-uusapan ang signaturang Filipino para sa ika-9 na baitang kung saan ating makakasama Zor Content Presenter si Ma'am Jenny Grace Villaflor, isang teacher 1 po mula sa Monte Vista National High School, kasama ang kanyang creative resource material developer na si Ma'am Evangeline A. Omania, teacher 1 naman mula sa Magnagan National High School. So again, mamaya po after ng kanyang presentation, atin pong makakasama si Ma'am Jenny Grace kung saan sasagutin niya ang ilan nating mga katanungan. So ang atin pong pag-uusapan ay tungkol sa haiku at tangkap. Okay, so lahat ng yan, dito po yan sa inyong paboritong programa, ang Radyo Z-Eskwela, siguradong masaya. 12:30 na po, and be ready for a masaya and fulfilling Wednesday to explore the history of life, astronomy, and poetry together with the science and Filipino teachers. Kaya naman, tara na, magklase na ta! Kung bagong taon, Davao de Oro, buti ng puong may kapal na pinagbigyan na naman tayo na may bahagi ulit ng ilang segundo ang ating unang aralin para sa ikalawang markahan. Masaya ako na kahit dito man lang sa Himpapawid, tayo ay nagkasama-sama ulit. At kahit hindi ko nakita ang mga ngiti ninyo sa mga pisngi, alam ko, masaya pa rin kayong sabay harapin ang hamon ng pandemya. Mga bata, ako po si Ginang Jenny Grace Vargas Villaflor, ang inyong guro sa paralang Panghimpampawid na naglilingkod sa pambansang mataas na paralan ng Monte Vista na pinangungunahan ng aming masipag at mabait na punong guro, Ginang Aldin Perez. Kasama po at katuwang sa gawain ito, si Binibining Evangeline Omania, ang aking masipag na program developer ng pambansang mataas na paralan ng Magnaga. Naiibang talakayan natin sa oras na ito dahil bawat isa ay matyagang makikinig sa akin na walang hawak na module. Tama, wala muna tayong module ha, pero ang pag-uusapan natin ay nakaangkla pa rin sa pamantayan ng Departamento ng Edukasyon o yung tinatawag nating MELC. Sa aralin ito ay lilinangin ang kakayahan ninyo. Una, sa pagsusuri ng tono ng pagbigkas na napakinggan ninyong tangka at haiku. Pangalawa, nasusuri ang pagkakaiba at pagkakatulad ng estelo ng pagbuo ng tangka at haiku. At ang panghuli, nabibigyan ng kahulugan ang matatalinghaging salita na ginamit sa tangka at haiku. Ito, nais kong subukin ang inyong mga paunang kaalaman ukol sa paksang tatalakayin natin sa araw na ito. May 5 katanungan lamang ito. Teka lang muna, paalala sa mga magulang, kailangan ang mga mag-aaral lamang ang sasagot ng mga katanungan. Gagabayan niyo lamang sila sa pagsagot. Handa na ba ang lahat? Panoto. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa sagutang papel para sa unang bilang. Ito ay naglalaman ng iba't ibang anyo ng tula na karaniwang ipinahahayag o inaawit. Inuulit ko, ito ay naglalaman ng iba't ibang anyo ng tula na karaniwang ipinahahayag o inaawit. A. Sisora. B. Hero. C. Antolohiya. D. Haiku. Ano sa palagay ninyo ang tamang sagot? Tama! Ito ang letrang C, antolohiya. Ikalawang katanungan.
Isang tulang hapon na may 17 pantig na nahahati sa 3 taludturan. Inuulit ko. Isang tulang hapon na may 17 pantig na nahahati sa 3 taludturan. A. Tanaga. B. Tula. C. Haiku. D. Tangka. Ano ang tamang sagot? Magaling! Letrang C. Haiku. Ikatlong katanungan. Ito ang lakas, bigat, o bahagyang pagtaas ng tinig. Inuulit ko. Ito ang lakas, bigat, o bahagyang pagtaas ng tinig. A. Haba. B. Diin. C. Antala. D. Tono. Ano kaya ang tamang sagot? Tumpak. Letrang B. Diin. Ika-4 na katanungan. Isang tulang hapon na may 31 pantig at may 5 taludtod. Inuulit ko. Isang tulang hapon na may 31 pantig at may 5 taludtod. A. Tanaga. B. Tula. C. Haiku. D. Tangka. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay letrang D. Tangka. Para sa huling katanungan, ito ang taas-baba na inuukol sa pantig ng isang salita. Inuulit ko, ito ang taas-baba na inuukol sa pantig ng isang salita. A. Haba. B. Diin. C. Antala. D. Tono. Ano kaya ang tamang sagot? Tumpak. Letrang D. Tono. Sino sa inyo nakakuha ng 5 marka? Napakagaling naman ninyo. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Sa nakakuha naman ng mababang marka ay huwag mag-alala. Pag-ibayuhin ang pakikinig at pagkatuto sa susunod na mga gawain natin. Ito ay pag-uusapan natin ang ating kapitbahay na bansa sa Asya. Dahil kapitbahay natin, syempre, kaibigan natin ang bansang ito. At hindi lang ito ordinaryong bansa. Kahit hindi ito kalakihang bansa sa Asya, subalit sa larangan ng teknolohiya ay may tuturing na tigre sa larangan ng ekonomiya. Ang bansang ito ay kilala sa tawag na Land of the Rising Sun, bansa ng mga samurai at anime, bansa ng matataas na uri ng teknolohiya, at higit sa lahat, bansa ng makukulay at magagandang kultura, mga ritual. Nahuhulaan niyo ba ang bansang ito? Tama! Ito ang bansang Hapon. Ano ang kaugnayan ng bansang Hapon sa ating pag-uusapan ngayon? Nagmumula ang literaturang pampanitikan o dito natin namamana ang pampanitikang akda na ating tatalakayin. Hindi niyo ba alam na ang bansang Pilipinas, dahil sa rikit at ganda nito, maraming mga dayuhang bansa ang nahahalina at sumakop rito. Isa na dito ang bansang Hapon. Humigit kumulang sa 3 taong pamamalagi ng mga Hapones sa bansa natin ay itinuring ng mga manunulat na isang ginituang panahon ng panitikang Pilipino. Dahil higit na naging malaya ang mga Pilipino sa pagsulat ng panitikan at pagsanib ng kultura, kaugalian at paniniwalang Pilipino sa mga ito. Nagkakaroon ng pagkakataon ang mga manunulat natin na lalong pagyamanin at gamitin ang sariling wika natin sa paglikha ng mga sariling pampanitikan. Isa na ito man ay tuluyan o patularan. Sa panahon ng maikling pananakop ng mga Hapon sa bansa natin, naging bukas din tayo sa pagyakap ng kanilang mga akda. Isa na dito ay ang pagtangkilik ng kanilang kinikilalang uri ng panitikan sa anyong patula. Natutunan natin ang isang anyo ng tula na nagmula sa Hapon na ating namamana, ang haiku at tangka. Malinaw mga mag-aral, ito ay nagmula sa bansang Hapon at tinangkilik ng bansang Pilipinas upang maging bahagi ng ating panulaan at kultura. Naglalaman ito ng iba't ibang kaisipan,
katulad ng mga diwa ng pag-ibig, panalangin, pagkasawi o anumang mga pangyayari sa buhay ng tao, hayop at iba pa. Sa madaling salita, ito ay uri ng tula na maaaring pumukaw ng ating kamalayan upang lubusan nating mararamdaman at mamamalayan ang ating kapaligiran. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Na balita, kunin ang mga kwaderno at ballpen. Kailangan isulat ang mga mahalagang impormasyon para kung sakaling ating makakalimutan ay maaari nating balikan sa pamamagitan ng pagbasa ng ating mga naitala sa ating mga kwaderno. Handa na bang lahat? Urong-urong! Huwag masyadong dumikit sa katabi. Tandaan, panatilihin ang social distancing. At syempre, huwag kalimutan ang pagsuot ng mask. Makinig ng lahat. Ay isang anyo ng tula na pinahahalagahan ng panitikang Hapon. Ginawa ang tangka noong ika-8 siglo at ang haiku naman noong ika-15 siglo. Sa mga tulang ito, layong pagsama-samahin ang mga ideya at imahe sa pamamagitan ng kakaunting salita lamang. Nating kilalanin ang haiku. Ano ba ang haiku? Ano bang uri ng tula ang haiku? Noong ika-15 siglo, isinilang ang bagong anyo ng pagbuo ng tula ng mga Hapon. Ang bagong anyo ng tula ay tinawag na haiku. Noong panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas, lumaganap ng lubos ang haiku. Binubuo ng 17 panti na nahahati sa 3 taludturan. Ang haiku ay isang tulang Hapon na may 17 panti na nahahati sa 3 taludturan na may sukat na 575 na may malayang taludturan. Bakit sinasabing malayang taludturan? Dahil hindi ito kinakailangan na magkatugma ang bawat huling pantig ng bawat taludturan. Ayon sa pag-aaral ng Binibining Maria Cristina Castillo, si Masao Kashiki na isang manunulat na Hapones ang nagbigay sa haiku ng pangalan. Noong katapusan ng 19 na siglo, naglalaman ng mga kaisipang diwa ng pag-ibig, panalangin, pangyayari sa buhay ng mga tao, hayop at iba pa. At isang halimbawang haiku, ang haiku ni Basyo na isinulat ni Torayuki na isinali naman sa wikang Pilipino ni Binibining Vilma C. Ambat. Matandang sapa, ang palakay tumalon, lumalagasdas. Kung pansinin natin ang unang talutod, ay may 5 pantig. Ma-tan-dang sapa. Ang nasa gitnang talutod naman ay mayroong 7 pantig. Ang palakay tumalon. Samantala, ang huling talutod ay mayroong 5 pantig ulit. Lumalagasdas. O ngayon, malinaw na ba sa inyo kung ano ang haiku? Ang tangka ay isang uri ng tula ng mga Hapon. Tangka na may kahulugan sa wikang Hapon na maikling tula o short poem sa wikang Ingles. Ang pinakaunang tangka ay kasama sa kalipunan ng mga tula na tinawag na Manusyo o Collection of 10,000 Leaves. Ang tangka ay may 5 taludtod lamang.
Antolohiya ito na naglalaman ng iba't ibang anyong kultura na karaniwang ipinahayag o inaawit ng mga nakakarami. Sa panahong lumabas ang Manusyo, kumawala sa makapangyarihang impluwensya ng sinaunang politikang Chino ang mga manunulat na Hapon. Ang mga unang makatang Hapon ay sumusulat sa wikang Chino, sapagkat eksklusibo lamang ang wikang Hapon sa pagsasalita at wala pang sistema ng pagsulat. Sa pagitan ng ika-5 hanggang ika-8 siglo, isang sistema ng pagsulat ng Hapon ang nalinang na mula sa karakter ng pagsulat sa China upang ilarawan ang tunog ng Hapon. Tinawag na kana. Ito yung ponemikong karakter ng ibig sabihin ay hiram ng mga pangalan. Noong panahong na kumpleto na ang Manusyo, nagsimulang palagahan ng mga makatang Hapon ang wika nila sa pamamagitan ng madamdaming pagpapahayag. Kung historikal ang pagbabatayan, ipinahayag ng mga Hapon na ang Manusyo ang simula ng panitikan nilang nakasulat na matatawag na sa kanila maikling awitin. Ang ibig sabihin ng tangka na puno ng damdamin. Ay nagpapahayag ng emosyon o kaisipan. Karaniwang paksa naman ang pagbabago, pag-iisa o pag-ibig. 31 ang tiyak na bilang ng pantig na may 5 talutod ang tradisyonal na tangka. 3 sa mga talutod ay may 7 bilang ng pantig. Samantalang 5 pantig naman ang 2 talutod. Nagiging daan ang tangka upang magpahayag ng damdamin sa isa't isa ang nagmamahalan, lalaki o babae. Ginagamit din sa paglalaro ng mga aristocrats ang tangka, kung saan nilikha ng 3 talutod na may karaniwang sukat na 5-7-5-7-7 o di kaya'y 7-7-7-5-5 sa mga talutod. Maaari ring magkapalit-palit ang mga pantig. Ang karaniwang paksa ng mga tangka ay pagbabago, pag-ibig, o di kaya'y may masikling damdamin. Sa halimbawa ng unang tangka, kung maaari, ay sundan niyo ako at ating itong suriin. Ito ay may pamagat na ang katapusan ng aking paglalakbay ni Ochikoshi Mitsuno, isinalin sa wikang Pilipino ni M.O. Ocson. Napakalayo pa nga, wakas ng paglalakbay. Sa ilalim ng puno, tag-init noon, gulo ang isip. Ulitin ko, napakalayo pa nga, wakas ng paglalakbay. Sa ilalim ng puno, tag-init noon, gulo ang isip. Kung napapansin niyo, ang una, ikalawa at ikatlong talutod ay may sukat na 7 pantig. Samantala, ang ika-4 at ika-5 talutod ay mayroon na lamang 5 pantig. Pakinggan natin ang isang tangkang gawa ng isang Pilipino. Dahil lang sa'yo, ako ay magbabago. Lahat ay alay. Pangako sa'yo, mahal, aking kang inilig. Ulitin ko, dahil lang sa'yo, ako ay magbabago. Lahat ay alay. Pangako sa'yo, mahal, aking kang inilig. Kung napapansin niyo, ang unang talutod ay may pantig na bilang na 5. Samantala, ang ikalawang talutod ay may bilang ng pantig na 7. Samantala, ang ikatatlong talutod ay may 5 pantig. Ang pang-4 at pang-5 talutod naman ay may bilang ng pantig na 7. Ito ay nagpapatunay lamang na ang tangka ay hindi masyadong mahigpit sa bilang ng pantig sa bawat talutod. Basta, ang kabuuan ng bilang ng pantig ay 31 sa isang tulang tangka. Sa haiku at tangka, ang pagbigkas ng talutod na may wastong diin o ito. Kiro ang tawag dito sa wikang Hapon o kating sa wikang Ingles. Ang kiro ay hawig ng sisora sa ating panulaan. Ano ba ang sisora? Ang sisora ay ang katutubong tigil sa pagbasa o pagbigkas. Ito ang eksaktong bilang ng sukat at tugma sa isang tula. Halimbawa, sa sukat na 6 sa 6 na hati, nangangahulugan ito sa isang talutod ay may 2 parirala na mabubuo. Halimbawa nito,
Kung ang unang taludtod ng iyong tula ay malayo ang pagtingin, malalim ang isip. Hindi maaaring maputol ang salita sa pagpapakinggan ika-anim sa salitang pagtingin. Kung ang hinto mo ay ang unang ika-anim na pantig ay nasa loob ng salitang ito. Halimbawa, malayo ang pagtingin. Ang hinto mo ay nasa pantig na pag. Ito ay mali sapagkat hindi buong salita ang mabibigkas sa pagtatapos ng ika-anim na pantig. Bukod dito, hindi rin magiging anim na pantig ang susunod na parirala. Kaya ang tamang pagbigkas nito, ang hinto ay nasa huling pantig ng pagtingin o ngin. Sa haiku ay napakahalaga ng pagbibigay diin. Hinto ang tala dahil ito ang nagbibigay buhay sa bawat pagpapakahulugan ng bawat salita nito. Mahalaga nga sa pagbigkas ng haiku at tangka ang wastong diin, hinto at antala ng mga salita. Pahapyaw natin itong pag-usapan. Ang bawat salita ay pinaghalong tunog na tinatawag natin phonema. Sa mga makahulugang tunog na ipinaghalo-halo sa isang masining na pamamaraan at makabuo ng isang salitang makahulugan. Pero, hindi lang dyan nagtatapos dahil marami pang kailangang isalang-alang. Kaya dapat na pag-aralan ito ng maayos. Ang tawag sa pag-aaral ng bawat tunog ay suprasegmental. Sa paggamit ng suprasegmental, malinaw na naipahayag ang damdamin, saloobin at kaisipang nais ipahayag ng nagsasalita. Sa pakikipagtalastasan, matutukoy natin ang kahulugan, layunin o intensyon ng pahayag unang nagsasalita sa pamamagitan ng diin, tono o intonasyon, at antala o hinto sa pagbigkas at pagsasalita. Haba, ang diin, ang lakas, bigat o bahagyang pagtaas ng tinig sa pagbigkas ng isang pantig sa salita. Ang diin ay isang phonema sapagkat sa mga salitang may isang tunog o baybay, ang pagbabago ng diin ay nakapagbabago ng kahulugan nito. Halimbawa, sa salitang buhay, kung ang diin ay nasa unang pantig na ibig sabihin, ang haba ng tono na may diin ay nasa unang pantig ng salita na bu o buhay. Ibig sabihin, kung ang kahulugan nito ay kapalaran ng tao. Kung sa pangungusap, ang mag-isa ang pinili kong maging buhay. Masaya ako dito. Pero, kung ang tono na may diin ay sa huling pantig na hay o buhay, ibig sabihin naman ito ay hihinga pa. Halimbawa sa pangungusap, bilisan ninyong tumawag ng ambulansya. Buhay pa ata ito. Okay, dagdagan ko ang halimbawa para sa hindi masyadong nakakaunawa. Ang salitang lamang. Kapag ang haba ng tono na may diin ay sa unang pantig na la o lamang, ang ibig ipinahiwatig ng salita ay natatangi. Kung sa pangungusap ay, sa puso ay ikaw lamang magpahangganman. Pero, kung sa madaling salita tumutukoy ang haba ng bigkas na inukukol na nagsasalita sa patinig na salita, tumutukoy naman ang diin sa lakas ng bigkas sa pagpantig ng salita. Tandaan natin na sa Filipino, hindi dami ng diin ang inibilang, kundi pantig. Sa wastong pagbigkas ng isang salita, lalo na sa tula ay tono o intonasyon. Ito yung taas-baba na inuukol sa pantig ng isang salita. Ayon kay Gonzales, 1992, bawat tao ay may kani-kanyang paraan ng pagbigkas, ngunit may kailangan ding norm sa pagsasalita. Malinaw na may parating ang mensahe, ang pagtaas at pagbaba ng tinig na maaaring makapagbigay sigla, makapagpahayag ng iba't ibang damdamin, makapagbigay kahulugan, at makapagpahina ng usapan upang higit na maging mabisa ang ating pakikipag-usap sa kapwa. Nagpapalinaw ito ng mensahe o intensyong nais pabatid sa kausap tulad ng pag-awit. Halimbawa, bigkasin mo na hindi ka siguradong umuulan kahapon. Umuulan kahapon? Iba ding tono intonasyon sa pangusap kapag sigurado ka na umuulan kahapon. Umuulan kahapon. Malinaw na sa inyo ang kalagahan ng tono o intonasyon sa pagbigkas. Sa espasyo ng inyong mga papel na ginamit kanina, tukuyin ang wasong tono ng bawat pahayag batay sa layunin nito.
Isulat sa inyong sagutang papel ang bilang 1 sa mababa, bilang 2 sa katamtaman, at bilang 3 sa mataas. Uulitin ko ng 2 beses ang katanungan at bilang na lamang ang isulat sa inyong sagutang papel. Unang bilang, ayaw mo, naghahamon. Ayaw mo, naghahamon. Ikalawang bilang, ayaw mo, nagtatanong. Ayaw mo, nagtatanong. Ikatlong bilang, harapin ang bukas. Sigurado sa sarili at puno ng saya. Harapin ang bukas. Sigurado sa sarili at puno ng saya. Harapin ang bukas, hindi sigurado. Para sa ika-4 na bilang, harapin ang bukas, hindi sigurado. Sa ika-5 bilang, pag-ibig, nasaan ka na? Pagtatanong na malungkot. Pag-ibig, nasaan ka na? Pagtatanong na malungkot. Ngayon, iwawasto natin ang inyong mga sagot. Para sa unang bilang, ang sagot ay 2. Sa pangalawang bilang, ang sagot ay 3. Sa pangatlong bilang, ang sagot ay 3 ulit. Sa ika-4 na bilang, ang sagot ay 3. Sa panghuling bilang, ang sagot ay 3. Sino sa inyo nakakuha ng maraming tama? Napakagaling! Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Sa hindi naman, huwag kayong malungkot. Mas kagalingan din pa sa susunod. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Maze Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Pampanitikan na patula, napakahalaga ng wastong pagbigkas. Ngunit alam mo ba na ang pagbigkas ng mga salita ay katumbas nito kung ano ang pagpapakahulugan at paggamit nito buong salita? Maaaring ang pagpapakahulugan nito ay literal. Maaari din ang kahulugan nito ay nakatago mismo sa katangian ng nais ipinahiwatig ng salita. Maaaring ginagamit ang salita bilang isang idioma. Ang idioma ay mga pahayag na tutuwirang nagbibigay ng kahulugan. Halimbawa nito ay basang sisiyo, na ibig sabihin ay kaawa-awa. Malabo kayo magsalita, na ibig sabihin magaling magsalita. Huling hantungan, na may kahulugang bibigyan. Ikapitong langit, sabihin ay malaking katuwaan. Maaari ding gamitin ang 2 dimensyon ng pagbibigay kahulugan. Ito yung konotasyon at denotasyon. Konotasyon ay karaniwang kahulugan na mula sa diksyonaryo o salitang ginagamit sa pinakakaraniwan o simpleng pahayag. Halimbawa, makulay na bulaklak. Ginagamit ang salitang bulaklak dito na may pagpapakahulugan bahagi ng isang halaman na karaniwang makulay. Halimbawa, malaking punong itinanim. Ginamit ang salitang puno dito na may denotasyong pagpapakahulugan na halamang lumaki na at tumaas. Samantalang ang konotasyon ay may dalang ibang kahulugan o maaaring pansariling kahulugan ng isang tao o pangkat. Halimbawa ito ay magandang bulaklak na nakilala. Ang bulaklak sa pariralang ito ay may kahulugang babae. Sa kabilang dako sa pariralang nanggaling sa mabuting puno, ang salitang puno ito ay nangangahulugang magulang o angkan.
aklat ng ating talakayan sa paksang ito, susukatin ko muna ang level ng inyong pag-unawa sa ating pinag-uusapan. Kumuha ng isang buong papel at huwag kalimutang isulat ang pangalan. Pakinggan niyo ang panuto, kalakip na ang mga katanungan. Babasahin ko ang isang haiku at tangka, bibigyan din ko ang isang salita na 2 beses ko itong babanggitin at bibigyan niyo ito ng konotasyon at denotasyon na kahulugan. Isulat niyo na lamang ang salitang pagbibigyan ng kahulugan. Hatiin sa 3 bahagi ang papel. Sa unang hanay, ang salitang pagbibigyan ng kahulugan. Ikalawang hanay, konotasyon ng pagpapakahulugan. At ikatlong hanay naman, ang denotasyon ng kahulugan. Ang haiku na babasahin ko ay isinulat ni Basyo at isinalin ni Binibining Wilma C. Ambat sa wikang Pilipino. Makinig. Ambong kay lamig, maging matching ay nais ng kapang. Ibigay ang konotasyon at denotasyong kahulugan ng salitang damo batay sa gamit ito sa haiku. Uulitin ko, ambong kay lamig, maging matching ay nais ng kapang damo. Ibigay ang konotasyon at denotasyong kahulugan ng salitang damo batay sa gamit ito sa haiku. Ikalawang bilang, pakinggang maigi ang babasahin ng tangka. Sinulat ito ni Oshikuchi Mitsoni, isinalin sa wikang Pilipino ni Hokson. Napakalayo pa nga, wakas ng paglalakbay. Sa lilim ng puno, tag-init noon, gulo ang isip. Ano ang konotasyon at denotasyong pagpapakahulugan ng paglalakbay sa tulang tangka na aking binasa? Sa mga katanungang hindi natin ito winawasto, binigyang laya ko ang inyong guro sa pagwawasto. O ngayon, nagkakaroon na ba tayo ng pagpapahalaga sa panulaang Pilipino? Minsan ay napakadali namang natin pakinggan. Subalit, hindi ko akalain na mayaman ito sa larangan ng pagiging malikhain at puso sa damdamin. Diba? Kung may tangka at haikong hapon, tayo naman sa Pilipinas ay may tanaga. Ito ay isang uri ng sinaunang tula ng mga Pilipino na may kayang linangin ang lalim ng pagpapahayag ng kaisipan at masinig na paggamit ng antas ng wika. Binubuo ito ng tig-7 pantig sa bawat taludtod ng bawat sakto. O di naman pahuli ang ating mga manunulat noon at talagang bongga. Binigyan kagad ng katumbasang haiku at tangka ng hapon. Ito ang inyong guro sa signaturang Pilipino para sa kaitang siyam. Nag-iwan ng isang inspirasyong wika na nagmula kay Binibining Hayan Rose. Ayon pa niya, kung turay palawigin, bayay mahalin, samahan pagtibagin, ipagtanggol ang sariling atin. Kilalanin ang kultura, ugaliin kilalanin at suriin ang panitikang taglay ng ating bayan. Magandang araw at pagpapalain tayo ng buong may kapal. Radyo Z-Eskwela Executive Committee, the Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Seso 5, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan, OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco, School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Riponte, Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Elvitriz B. Calzadora, Dr. Dexter A. Sikinya, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland D. Yu, Donna D. T. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Baniez. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr.,
May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Arai. 88.5. And yes, we are back. Oras na to karon. It's already 1:04 na sa hapon. Again, 1:04 na ang atong oras, mga kazi. And of course, kasama niyo pa rin po, Ma'am Maymay Resma. Atin pong natunghayan ang ating ikatlong lesson presentation para sa araw na ito. Ang ating asignaturang Filipino sa ikasyam na baitang, kung saan atin pong natalakay tungkol sa haiku at tangka. So ngayon, as promised, makakasama po natin live ang ating content presenter na isang Teacher 1 mula sa Monte Vista National High School na si Ma'am Jenny Grace Villaflor. Ayan, hello Ma'am! Hello po! Magandang hapon! Yes, magandang hapon. And bago natin bigyan si Ma'am ng pagkakataon na makapag-pasalamat, so kanina nasabi ko na game si Ma'am na sasagutin ang ilan nating mga katanungan na nagmula mismo sa ating mga viewers. So Ma'am, handa ka na ba? Okay. Okay, handa-handa na si Ma'am. Kaya atin na pong simulan. Atin pong unang tanong, ano ang pagkakaiba sa tanaga sa haiku at tangka? And again, ano ang pagkakaiba sa tanaga sa haiku at tangka? Okay, makinig ha yung nagtatanong. Ang tulang haiku at tangka ay isang maikling tula na galing sa bansang Hapon. Samantala, ang tanaga ay isang maikling tula na galing mismo dito sa atin sa Pilipinas. Pangalawa, magkaiba din ang kanilang sukat. Ang haiku ay may sukat na 577. Samantala naman, ang tangka ay may sukat din siya. Samantala, ang tanaga, ang sukat niya ay sa 4 na taludturan ay may sariling sukat ang bawat taludtod na tig-7. So, magkaiba sa sukat at magkaiba sa pinanggalingan. Okay. So, ayun So, magkaiba sa sukat at sa pinanggalingan. So, doon nagkaiba ang tanaga, haiku at tangka. So, ngayon po, bakit mahalaga ang pag-aaral ng diin, antala at haba ng salita, lalo na sa tula? Okay, magaling yung tanong. Sa mga makata, napakabisa ng salita. Sa mga salita, nakatago ang bawat damdamin at emosyon para maisalarawan kung ano yung tono ng tula. So, sa bawat salita, kinakailangan binibigkas ito ng tama. Nagiging tama lamang ang pagbigkas nito kung sakaling tama ang diin, ang antala at haba na ibinigay doon sa salita kung ano ang nais na gamit nito. Okay. So, para po sa ating ikatlong tanong, so maliban na ang tulang, tangka at haiku ay galing sa bansang Hapon, ano pa po ang naging pagkakapareho nito? Siyempre, ang isa na magkapareho sila ay parehong nagpapahayag na isang malakas at masidhing damdamin. Ayun. So, ating susunod na katanungan po, ano-ano ang karaniwang pinapaksa ng tulang haiku at tangka? Ang karaniwang pinapaksa gaya yung pinag-usapan natin kanina na pareho itong pumapaksa tungkol sa pag-ibig, okay, tungkol sa pag-asa, kasi matindi yung damdamin at saka emosyon, no? Pinapaksa nito kung ano ang kalikasan, gumagamit din ito ng kalikasan. So, yun ang mga pinapaksa ng haiku at tangka. Okay. At now, we're down to our last question po, no? Ating huling katanungan. Ano ba ang kahulugan ng tulang tangka? So, ang tulang tangka, gaya yung ipinaliwanag ko kanina, ito ay nangangahulugan na isang maikling awitin, no? Pagkatapos, ang ibig sabihin nito ay awitin na puno ng damdamin, no? Nagpapahayag ng isang emosyon at kaisipan. Okay. So, ayan, ay naging maliwanag sa lahat ng ating mga viewers, lalong-lalo na sa mga nagpadala ng kanilang mga katanungan po, So, maraming salamat, Ma'am Jenny Grace, sa pagsagot sa ating mga tanong. And of course, as promised kanina, so bibigyan natin ng panahon si Ma'am na makapagpasalamat sa mga taong nais niyang pasalamatan at batiin. Okay, salamat po sa pagkakataon. Nais kong magpasalamat unang-una sa Panginoon. Ang ganda po ng ating panahon ngayon, no? Walang ulan, napakainit.
Pangalawa po, gusto kong pasalamatan yung aming EPSA Filipino, si Ma'am Dr. Edelchris Calzadora. Ma'am, marami pong salamat sa patnugot namin no, sa pagsang-ayon na makapunta ako dito ngayon. Ang aming punong guro, si Ma'am Aldine, maraming salamat po sa kanya. At saka pwedeng bumati. Bumati na rin. Umirit pa po ako. Gusto kong batiin yung aking mga babies dyan sa bahay na kanina pa sila nanonood, no? Yung si Eman at si Shomay at saka si Motmot. Magandang umaga. Yes, so maraming thank you, ma'am. Oo, kinagagalak po namin na kayo makitang muli at makasama po sa ating programa. So, we're wishing you good luck and God bless po sa inyong mga pagpangandam pa, no? Sa inyong sunod nga mga presentations pa. Ayan, so see you around maybe next month siguro po hon. Yes. Okay, so amping sa imong pag-uli, ma'am, ha? Thank you po. Salamat kayo sa imong pakiguban kanamo karong adlaw. Salamat. Okay, so once again, that was Ma'am Jenny Grace Villaflor, Teacher 1, galing po sa Monte Vista National High School. Ayan, so ngayon, dadako na tayo sa ating huling lesson presentation para po sa araw na ito. At ito ay para sa ating mga grade 10 learners dyan. So, asignaturang Filipino pa rin ang ating tatalakayin at ang ating paksa ay tula mula sa England. Ayan, atin pong makakasama as our content presenter, si Sir Arnel G. Castillo, isang teacher 3 po mula sa Attorney Orlando S. Rimando National High School, kasama si Sir Henry Mikutuan, teacher 1 naman, mula sa Pindasan National High School. Ayan, alauna G's na po ang ating oras mga kazi. And once again, be ready for a masaya and fulfilling Wednesday to explore the history of life, astronomy, and poetry together with the science and Filipino teachers. Kaya naman po, tara na, magklase na ta. Isang mapagpalang hapon sa mga ginigiliw naming mga mag-aral ng ikasampung baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino. At para sa isang makabuluhang pag-aaral, ako ang inyong makakasama, ang inyong lingkod, Ginoong Arnel G. Castillo ng paaralang Attorney Orlando S. Rimando National High School, na nagsasabing, sa anumang pagsubok ng panahon, sikaping matuto at pahalagahan ang edukasyon. Kung ito, isang panibagong yugto na naman ng ating pag-aaral sa Filipino 10 sa pamamagitan ng radyo ang inyong mapapakinggan at matutunghayan. Gagalugarin natin ang mundo ng isang tula. Saklaw ng nasabing pag-aaral ay ang pag-unawa at pagpapahalaga sa tulang mapapakinggan at maging ang pagkilala sa uri ng tulang pag-aaralan at ang mga elemento nito. Kaya naman, ihanda na ang mga sarili, kunin na ang module sa Filipino 10 at siguraduhing makinig ng mabuti at nakatutok palagi sa ating talakayan upang lubusang maunawaan ang ating aralin. Sa ating mga mag-aaral sa ikasampung baitang, handa na ba kayo? Sigurado akong handa na ang lahat. Kaya naman, sisimulan na natin ang isang makabuluhang talakayan. Ngayon, upang simulan ang ating talakayan, hayaan niyo muna akong itanong sa inyo ang mga katanungang ito. Naranasan mo na bang umibig? Paano mo ba pinaparamdam sa iba ang iyong pagmamahal? Ano-ano na ba ang iyong nagawa sa ngalan ng pag-ibig? Sigurado akong samot-sari ang inyong mga sagot sa napakinggang katanungan, sapagkat ang bawat isa ay may kanya-kanyang karanasan. Tulad rin ng tulang ating pag-aaralan sa hapong ito, matutunghayan nyo ang wagas na pag-ibig na gustong palabasin ng tula. Ang tulang ito ay halaw sa tula ni Elizabeth Barry Browning na How Do I Love Thee? Sonnet 43, na isinalin sa Filipino ni Alfonso O. Santiago. Kaya, pakinggan ninyo ng mabuti ang tula upang matuklasan ang mensaheng nais nitong ipabatid. Ang aking pag-ibig. Ibig mong mabatid, ibig mong malaman,
kung paano kita pinakamamahal. Tuturan kong lahat ang mga paraan. Iisa-isahin, ikaw ang bumilang. Iniibig kita ng buong taimtim. Sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating. Ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay nang kailangan mong kaliit-liitan. Laging nakahandang pag-utus-utusan, maging sa liwanag, maging sa karimlan. Kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiray hindi paaapi. Kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umingos sa mga papuri. Pag-ibig ko'y isang matinding damdamin, tulad ng lumbay kung di makayang bathin. Noong ako'y isang musmus pa sa turing, na ang pananalig ay di masusupil. Yaring pag-ibig ko ang nakababagay, ay ang pag-ibig ko sa maraming banal, na nang mga wala ay parang nanamlay, sa pagkabigo ko at panghihinayang. Yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na. Ngiti, luha, buhay at aking hininga. At kung sa Diyos naman na ipagtalaga, malibing may lalong iibigin kita. Sa muli kong babasahin ang tula na isinali ni Alfonso O. Santiago na pinamagatang Ang Aking Pag-ibig. Ang aking pag-ibig. Ibig mong mabatid, ibig mong malaman, kung paano kita pinakamamahal. Tuturan kong lahat ang mga paraan. Iisa-isahin, ikaw ang bumilang. Iniibig kita ng buong taimtim. Sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating. Ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay nang kailangan mong kaliit-liitan. Laging nakahandang pag-utus-utusan, maging sa liwanag, maging sa karimlan. Kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiray hindi paaapi. Kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umingos sa mga papuri. Pag-ibig ko'y isang matinding damdamin, tulad ng lumbay kung di makayang bathin. Noong ako'y isang musmus pa sa turing, na ang pananalig ay di masusupil. Yaring pag-ibig ko ang nakababagay, ay ang pag-ibig ko sa maraming banal, na nang mga wala ay parang nanamlay, sa pagkabigo ko at panghihinayang. Yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na. Ngiti, luha, buhay at aking hininga. At kung sa Diyos naman na ipagtalaga, malibing may lalong iibigin kita. Ngayong napakinggan at nabasa na ninyo ang tula na nasa inyong module, kikilalanin at susuriin natin ang tulang napakinggan upang ito'y lubos na maunawaan. Ang napakinggang tula ay isang halimbawa ng tulang soneto. Ang tulang soneto ay isang uri ng tulang liriko o tulang pandamdamin na may 14 na tuludtod at tumatalakay hinggil sa damdamin, kaisipan at pananaw sa buhay ng tao. Naghahatid ito ng aral sa mga mambabasa. Sa madaling sabi, ito ay tula hinggil sa damdamin. Ngayon, upang lubos pa ninyong maintindihan ang akdang napakinggan, bibigyang kahulugan natin ang mga matatalinghagang pananalitang ginamit sa tula at sasagutin natin ang mga mahahalagang katanungan.
Narito ang mga matatalinghagang pananalitang ginamit sa tula at ang kahulugan ng mga ito. Una, lipad ng kaluluwang ibig na marating, ang dulo ng hindi maubos isipin. Ito ay nangangahulugang masidhing pagmamahal. Pangalawa, kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiray hindi paaapi. Ang pahayag na ito ay nangangahulugang handang mahalin anuman ang mangyari. Pangatlo, ang pahayag na kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umingos sa mga papuri. Ito ay nangangahulugang tunay na pag-ibig. Pang-apat, yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na ngiti, luha, buhay at aking hininga. Ang pahayag na ito ay nangangahulugang ang pag-ibig ay buhay. Panlima, at kung sa Diyos naman na ipagtalaga, malibing may lalong iibigin kita. Ang nabanggit na matalinghagang pahayag ay nangangahulugang pag-ibig hanggang wakas. Ngayong nabatid na ninyo ang ibig ipakahulugan ng mga matatalinghagang pahayag na nakapaloob sa napakinggang tula, sigurado akong ito'y nakatulong upang mas maunawaan ang akda. At upang mas maging malinaw ang pagtuklas sa mensahe ng tulang pinag-aaralan, sasagutin natin ngayon ang mga mahahalagang katanungan. Kaya naman, patuloy lamang sa pagtutok at pakikinig upang maging lubusan ang inyong pagkatuto. Para sa unang tanong, ano ang pag-ibig na tinutukoy ng Makata sa tula? Uulitin ko, ano ang pag-ibig na tinutukoy ng Makata sa tula? Tama! Ang pag-ibig na tinutukoy sa tula ay pag-ibig sa taong sinisinta o sa kasintahan. Pangalawang tanong, batay sa tula, ano ang magiging bunga ng pagkakaroon ng tunay na pag-ibig? Uulitin ko, batay sa tula, ano ang magiging bunga ng pagkakaroon ng tunay na pag-ibig? Magaling! Ang pagkakaroon ng tunay na pag-ibig ay magbubunga o magdudulot ng labis na kasiyahan, ng inspirasyon sa buhay, ng pagsasakripisyo para sa minamahal. Pangatlong tanong, paano na ipamalas ng may akda ang masidhing pagmamahal? Uulitin ko, paano na ipamalas ng may akda ang masidhing pagmamahal? Tumpak! Ang kasidhian ng magmamahal ay naipamalas ng may akda sa pamamagitan ng paggamit ng mga piling salita at mga pahayag na hindi lamang nagsasaad kung hindi naglalarawan din sa tunay na damdaming nais palutangin ng may akda ng tula. Pang-apat na tanong, paano nakatulong ang paggamit ng mga matatalinghagang salita upang mapalutang ng may akda sa mga mambabasa ang mensahe? Uulitin ko, paano nakatulong ang paggamit ng mga matatalinghagang salita upang mapalutang ng may akda sa mga mambabasa ang mensahe? Magaling! Sa kabila ng pagiging tago o hindi lantad ng kahulugang taglay ng mga matatalinghagang salita na ginamit sa tula, nakatulong pa rin ang mga ito upang palutangin ang mensahe ng napakinggang tula. Dahil sa tulong ng mga matatalinghagang salitang ito, nakabubuo ng larawan ang mga mambabasa sa kanilang isipan na siyang daan upang mas maunawaan ang tulang binasat na pakinggan. Ngayong natuklasan na natin ang mensaheng nais ipabatid ng tulang na pakinggan, palalalimin naman natin ang inyong pag-unawa sa tula bilang isang akdang pampanitikang nagpapagana sa ating malikhaing guni-guni.
Alam mo ba na tula ang tawag sa isang akdang pampanitikang may matatalinghagang pagpapahayag ng isipan at damdamin? Mababasa sa mga tula ang mga kaisipang naglalarawan ng kagandahan, kariktan at kadakilaan. May tutulad sa isang awit ang tula. Nagsisilbi rin itong pagpapagunita sa dapat nakaasalan ng mga bata at kabataan at naglalayong maipahayag ang karanasan, damdamin, pananaw, kabayanihan at ang maigting na pagmamahal sa sariling bansa. Hanggang sa kasulukuyan, ang pagsulat at pagbigkas ng tula ay nananatiling tulay sa kaalaman mula sa kasaysayan ng kahapon patungo sa kasulukuyan. May 4 na pangkalahatang uri ang tula. Tulang pandamdamin o tulang liriko, tulang pasalaysay, tulang padula, at tulang patnigan. Ang tulang ating pinag-aralan kanina ay nauuri bilang tulang pandamdamin o tulang liriko na partikular na halimbawa ng soneto. Maliban sa soneto, ilan pa sa mga uri ng tulang pandamdamin o tulang liriko ay ang pastoral, elehiya, oda, awit, at dalit. Ang isang akda ay matatawag lamang na isang tula kung taglay nito ang sumusunod na mga elemento. Una, persona. Ito ay tumutukoy sa nagsasalita sa tula na nililikha ng makata. Pangalawa, imahen. Tumutukoy ito sa larawang diwa na nabubuo sa mambabasa. Pinagagalaw nito ang guni-guni ng mga mambabasa. Nabubuo sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga bagay sa paligid o konsepto sa nais ipakahulugan. Pangatlo, musikalidad. Nakapokus ito sa forma at paraan ng pagkakasulat ng tula. Nagtataglay ito ng angking melodiya o tonong nararamdaman sa indayog o ritmo. Kabilang sa elementong ito ang sukat, na tumutukoy sa bilang ng pantig sa bawat linya o taludtod ng tula. Tugma, na tumutukoy sa pagkakasintunugan ng mga salita o pagkakapareho ng tunog ng mga huling pantig sa bawat taludtod ng tula. Tono o indayog, na ipinababatid nito ang paraan ng pagbigkas ng bawat taludtod ng tula sa karaniwang pataas o pababa. The Radyo Z-Eskwela program of the Division of Davao de Oro is being brought to you by Nueda Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Hanaway Builders Corporation, Phoenix Corvada Tagum Gasoline Station, Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GP&H Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation, NEN Builders and Development Services Corporation, Max Mays Enterprises Incorporated, We Inc. Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Boogie and Miss Marjorie Vertodazo, Icon Builders and Supply, and Apex Mining Company Incorporated. Pang-apat, wika. Tumutukoy ito sa paggamit ng salita. Maaaring lantad o di lantad ang mga salita. Panlima, kaisipan o bagong pagtingin sa o ng tula. Tumutukoy ito sa kung paano nagkaroon ng bagong pagtingin sa isang bagay na palasak. Bahagi ng nasabing elemento ang talinghaga, na tumutukoy sa matayog na diwang ipinahihiwatig ng makata na ginagamitan ng tayutay at matalinghagang mga pahayag
o salita upang pukawin ang damdamin ng mga mambabasa. Kabilang din sa nasabing elemento ay ang tinatawag na kariktan. Tumutukoy ito sa malinaw at di malilimutang impresyong nakikintal sa isipan ng mambabasa. Ito ang pagtataglay ng mga salitang umaakit o pumupukaw sa damdamin ng mga mambabasa. Upang siguradong matandaan ang mga elemento ng tula, muli nating pasadahan ang mga ito. Ang mga elemento ng tula ay ang mga sumusunod: persona, imahen, musikalidad na kinabibilangan ng sukat, tugma, at tono at tindayog, wika, at kaisipan o bagong pagtingin sa o ng tula na kinabibilangan ng talinghaga at kariktan. Ngayong natalakay na natin kung ano ang tula at ang mga elemento nito at napag-aralan na rin natin ang isang halimbawang tula na nagmula sa England, panahon na upang subukin natin ang inyong mga natutuhan sa ginawang talakayan. Kaya naman, ihanda ang sarili, kumuha ng papel at panulat para sa isang maikling pagtataya ng ating gagawin sa puntong ito. Handa na ba ang lahat? Sigurado akong handa na ang lahat, kaya naman, simulan na natin ang ating maikling pagsubok. Ang ating maikling pagsubok ay nahahati sa dalawang bahagi. Ang unang bahagi ay ang pagtukoy kung ang pahayag ay tama o hindi. Ang ikalawang bahagi naman ay pagtukoy sa tamang sagot. Narito na ang unang bahagi ng ating maikling pagsubok. Para sa unang bahagi, narito ang panuto. Panuto. Isulat ang salitang tama sa sagutang papel kung ang ipinahahayag tungkol sa tula ay tama at mali naman kung ito ay mali. Babanggitin kong muli ang panuto upang maging malinaw at matandaan ang dapat gawin. Panuto. Isulat ang salitang tama sa sagutang papel kung ang ipinahahayag tungkol sa tula ay tama at mali naman kung ito ay mali. Para sa ating unang bahagi, narito na ang mga item na dapat sagutin. Unang bilang. Ang tula ay naglalaman ng masisidhing damdamin. Uulitin ko. Ang tula ay naglalaman ng masisidhing damdamin. Ikalawang bilang. Ang tula ay karaniwang nagsasalaysay ng mga pangyayari. Uulitin ko. Ang tula ay karaniwang nagsasalaysay ng mga pangyayari. Ikatlong bilang. Ang tula ay nahahati sa iba't ibang kabanata. Uulitin ko, ang tula ay nahahati sa iba't ibang kabanata. Ikaapat na bilang. Ang tula ay maaaring may sukat at tugma. Sa muli, ang tula ay maaaring may sukat at tugma. Ikalimang bilang. Sa tula, piling-pili ang mga salitang ginagamit. Babanggitin kong muli ang pahayag. Sa tula, piling-pili ang mga salitang ginagamit. Ngayon naman, dadako tayo sa ikalawang bahagi ng ating maikling pagsubok. Narito ang panuto. Panuto. Pakinggan, basahin, at unawain ang bahagi ng tula. Pagkatapos, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat sa sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Uulitin kong muli ang panuto.
Panuto. Pakinggan, basahin at unawain ang bahagi ng tula. Pagkatapos, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat sa sagutang papel ang letra ng tamang sagot. Narito ang bahagi ng tulang pinamagatang Ang Aking Pag-ibig. Iniibig kita ng buong taimtim. Sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating. Ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay. Nang kailangan mong kaliit-liitan. Laging nakahandang pag-utos-utusan. Maging sa liwanag, maging sa karimlan. Muli kong babasahin ang bahagi ng tula upang inyong lubusang maunawaan. Iniibig kita ng buong taimtim. Sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating. Ang dulo ng hindi maubos isipin. Yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay. Nang kailangan mong kaliit-liitan. Laging nakahandang pag-utos-utusan. Maging sa liwanag, maging sa karimlan. Ngayong napakinggan na ninyo ang bahagi ng tulang pinamagatang Ang Aking Pag-ibig. Oras na upang sagutin ang mga katanungan. Paalala lamang, letra ng tamang sagot lamang ang isusulat sa sagutang papel. Para sa unang bilang, alin sa sumusunod ang hindi katangiang taglay ng persona sa tula? A. Mapagtiis. B. Mapagkumbaba. C. Masayahin. D. Mapagmalasakit. Uulitin ko. Alin sa sumusunod ang hindi katangiang taglay ng persona sa tula? A. Mapagtiis. B. Mapagkumbaba. C. Masayahin. D. Mapagmalasakit. Ikalawang bilang. Ipinahahayag ng persona sa tula ang kanyang pagmamahal at pagsinta sa taong kanyang iniibig sa pamamagitan ng patlang. A. Pagsasalarawan sa tunay na pag-ibig. B. Paglalahad ng mga pangyayari sa buhay nila. C. Paghahambing nito sa iba't ibang bagay. D. Pagpapahiwatig ng nararamdaman. Uulitin ko. Ipinahahayag ng persona sa tula ang kanyang pagmamahal at pagsinta sa taong kanyang iniibig sa pamamagitan ng patlang. A. Pagsasalarawan ng tunay na pag-ibig. B. Paglalahad ng mga pangyayari sa buhay nila. C. Paghahambing nito sa iba't ibang bagay. D. Pagpapahiwatig ng nararamdaman. Ikatlong bilang. Anong uri ng pag-ibig ang nais ipahiwatig ng tulang Ang Aking Pag-ibig? A. Pag-ibig sa ama o ina. B. Pag-ibig sa kaibigan. C. Pag-ibig sa kapatid. D. Pag-ibig sa kasintahan o asawa. Uulitin ko. Anong uri ng pag-ibig ang nais ipahiwatig ng tulang Ang Aking Pag-ibig? A. Pag-ibig sa ama o ina. B. Pag-ibig sa kaibigan. C. Pag-ibig sa kapatid. O D. Pag-ibig sa kasintahan o asawa. Ikaapat na bilang. Anong uri o tawag sa tulang liriko na may 14 na taludtod
at sa 10 pantig sa bawat taludtod? A. Soneto, B. Tanaga, C. Oda, D. Haiku. Uulitin ko. Anong uri o tawag sa tulang liriko na may 14 na taludtod at may sa 10 pantig sa bawat taludtod? A. Soneto, B. Tanaga, C. Oda, D. Haiku. Ikalimang bilang. Anong elemento ng tula ang tumutukoy sa malinaw at di malilimutang impresyong nakikintal sa isipan ng mambabasa? A. Persona, B. Imahen, C. Talinghaga, D. Kariktan. Uulitin ko. Anong elemento ng tula ang tumutukoy sa malinaw at di malilimutang impresyong nakikintal sa isipan ng mambabasa? A. Persona, B. Imahen, C. Talinghaga, D. Kariktan. Ngayong natapos nyo nang sagutan ang bawat bilang para sa ating pagtataya, oras na upang iwasto ang inyong mga naging sagot. Paalala lamang, maging totoo sa pagwawasto at huwag baguhin ang inyong mga sagot. Handa na ba ang lahat? Alam kong handa na ang lahat, kaya naman, iwawasto na natin ang inyong mga sagot. Narito ang mga tamang sagot. Para sa unang bahagi na maikling pasulit, ang tamang sagot ay ang mga sumusunod. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay tama, sapagkat ang tula ay talagang nagtataglay ng masisidihing damdamin. Para sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay mali. Madalas sa mga tula ay nagpapahayag ng damdamin imbis na magsalaysay ng pangyayari. May ilang uri naman ng tula na nagkukwento o nagsasalaysay, subalit madalas o karaniwan sa tula ay nagpapahayag ng damdamin. Para sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay mali, sapagkat ang tula bilang isang akdang pampanitikan ay hindi nahahati sa kabanata, bagkus ito'y ipinapapahayag sa pasaknong na pamamaraan. Para sa ikaapat na bilang, ang wastong sagot ay tama. Ang tula ay maaaring may sukat at tugma. May mga tula rin na hindi magkakatulad ang sukat at walang tugma. Ito ay tinatawag na malayang taludturan. Para naman sa ikalimang bilang, ang wastong sagot ay tama. Alalahanin na sa pagsulat ng tula, piling mga salita lamang ang ginagamit sapagkat ang tula ay hindi isang akdang tuluyan. Ngayon naman, dadako tayo sa pagwawasto ng inyong mga sagot sa ikalawang bahagi ng maikling pasulit. Narito na ang mga wastong sagot. Para sa unang bilang, ang wastong sagot ay titik C, masayahin. Para sa ikalawang bilang, ang wastong sagot ay titik A, pagsasalarawan ng tunay na pag-ibig. Para sa ikatlong bilang, ang wastong sagot ay titik D, pag-ibig sa kasintahan o asawa. Para sa ikaapat na bilang, ang wastong sagot ay titik A, soneto. At para sa huling bilang, ang wastong sagot ay titik D, kariktan. Ngayong nawasto na natin ang inyong mga sagot, binabati ko kayo sa lahat ng nakuha ninyong tamang sagot sa maikling pasulit na inyong sinagutan. Naway ang pagsubok na iyon ay higit na nakatulong upang mas mapalalim ang inyong pagkaunawa sa araling ating napag-aralan. Upang mas lalo pang malinang ang inyong kakayahan sa pag-unawa at maging sa pagsulat ng tula, kayo ay inaasahan na gagawin pa ang mga gawain na matatagpuan sa inyong module. Sikaping masagawa ang karagdagang gawain upang matiyak ang pagkatuto sa paksang ating tinatalakay sa hapong ito. At dahil wala na tayong oras, nais kong kunin ang pagkakataong ito para pasalamatan ang lahat ng ating mga mag-aaral, lalo na sa ika-10 baitang na tumutok at sumabaybay sa ating tampok na talakayan sa hapong ito. Sa muli,
Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Arnel G. Castillo ng Attorney Orlando S. Rimando National High School na nagsasabing, sa anumang pagsubok ng panahon, sikaping matuto at mahalagahan ang edukasyon. Maraming salamat at magandang hapon sa lahat. Radyo Z-Eskwela Executive Committee, the Schools Division Superintendent, Eufemia T. Gamutin Saso 5, Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Romel R. Handayan, OIC Curriculum Implementation Division Chief, Karina S. Frasco, School Governance and Operations Division Chief, Dr. Ruben J. Viponte. Members, Cecilia Morales, Dr. Hilda A. Opeña, Dr. Arlene B. Lim, Dr. Elbicris B. Calzadora, Dr. Dexter A. Siquinia, Nohara O. Pinute, Noemi P. Canales, Dr. Grace D. Pontillas, Virgilito C. Pabrices, Juanito Lapiceros, Engineer Norberto S. Manlangi, Jomar M. Dumupoy, Bob Dalan S. Milabat, Medard T. Ampit, and Paz Eugenia Villusino. Technical Working Committee, Productions and Communications, Lorely E. Quijano, Given G. Hinampas, Judyland T. Yu, Donna D. D. Bolifer, Mary Rose N. Resma, Riven Manuel, Irene Lea C. Manguhon, and Bessie Aya N. Banias. Social Media and Packaging Team, Christian and Hara L. Martesio, William R. Ranara, Joan T. Iscoton, Roberto S. Acusar Jr., May B. Istanyol, Richard H. Arellano, Lee L. S. Blanco, Ralph A. Tabanyag, Angelo Gutierrez Jr., and Jade Karen Araiz. Saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Di mo alintana, mga batikos at pangungutya, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya. Ika'y di sumusuko, lumalaban at nangangako, maihatid pa rin ang serbisyong totoo. Para sa kabataan, ginagawa ang lahat, maibigay lang ang edukasyong karapat-dapat. Kaya't ang awit kong ito, ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipino. Ngayong kaarawan mo, tanggapin mo ang pagpupugay ko. O deped ako'y saludo sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Ika'y pinangungunahan ng isang superwoman, walang iba, Madam Leonor Briones lang naman. Sa ngalan ng serbisyo, dedikasyon sa trabaho, pagmamahal ng isang ina, nararamdaman ko. Ikaw ang humuhubog sa aming kinabukasan, laging inuuna ang kapakanan ng kabataan. Kaya't ang awit kong ito, ialay ko sa'yo. Deped ako'y saludo sa'yo, sa katapatan mo sa Pilipinas.
Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Saludo, saludo, saludo ako sa'yo. Laging handa. Laging bahat at tuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka pa nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Oras na to karon, alauna 53 na sa hapon mga kazi. Again, it's already 1:53 in the afternoon. And time check is atid po sa atin ng Apex Mining Company Incorporated at ng Pahati Construction. Ayan, atin pong nasaksihan ang ating huling presentasyon sa araw na ito, ang asignaturang Filipino para sa ikasampung baitang. Ating natalakay po ang tula mula sa England. Nakasama po natin as our content presenter, si Sir Arnel G. Castillo, at kasama ang kanyang creative resource material developer at co-presenters po niya na si Sir Henry Mikutuan, Teacher 1 mula sa Pindasan National High School. Ayan, sa lahat po ng ating mga content presenters para sa araw na ito,
Maraming salamat po and congratulations for a job well done. Paalala, reminder again sa itong mga content presenters along with the material developer to please submit your material on time para ma-check pa sa ato ang mga editors o ma-enhance pa kung doon ay mga angay i-enhance. Sa ato ang mga estudyante, no, palihog di ay ko og fill up no sa ato ang attendance nga naa sa ato ang screen karon naka ano. Then apo diha sa comment box na to naka-pin pod siya. So ato ang link is https that is tinyurl.com/Radyo Z-Eskwela attendance. So, kindly fill in sa ato ang attendance mga estudyante. Alaw na 54 and maraming thank you po sa ating mga program sponsors. Daghan kaayong salamat. Yes, we have Nuada Builders Construction and Supply Incorporated, Maverick Builders Incorporated, Mitch Construction and Supply, Archicons Architectural Construction and Supply, DB Construction and Supply, Kanaway Builders Corporation, Phoenix Curvada Tagum Gasoline Station. We also have Master Construction and Supplies, Mackenzie Builders, GPNH Construction Incorporated, Metro Gear Construction Corporation. Maraming salamat po, Tinan Builders and Development Services Corporation, Max Mace Enterprises Incorporated, Weing Construction Company, Rangay Construction and Supply, East Sussex Enterprise, WM Construction, Councilor Bugi and Miss Marjorie Vertudaso, Acon Builders and Supply, Apex Mining Company Incorporated at Pahati Construction. Ayan muli, maraming thank you po. Alauna 55 at dito po nagtatapos ang ating programa. So abangan niyo po ang ating episode tomorrow, Thursday, alas 10 gihapon sa buntag, tama na alas 2 sa hapon. Only here sa inyong paboritong radio station, ang Z-Radio 88.5 FM, ang istasyong Siguradong Lingaw o Siguradong Kuyaw. Ayan, maraming thank you mga ka-Z for being with me po hanggang sa mga oras na ito. And so, sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa RBI DepEd Division of Davao de Oro, inubanan sa ato ang management and staff din sa Z-Radio 88.5 FM. Kaubarusab ang ato ang VMix operator for today, Sir Ralph Tabanyag. Ug ang team nga present karon, we have Ma'am Irene Lea C. Manguhoy, Ma'am Jade Karen Arais, and Sir Angelo Gutierrez Jr. Ug sa ngalan sa ako ang kapartner nga si Sir Drew Manuel, we miss you here, Sir Drew. Ayan, see you very soon. Kini inyong maestra sa kahanginan po. This is Ma'am Maymay Resma. Daghang salamat again mga ka-Z sa kanunay. Dalaygon ang Diyos. With a smile, tune in as a